Hello mga master, welcome back to our channel. Panibagong araw, panibagong kabanata na naman ang pagsamasamahin natin ngayong araw na ito. At kung bago ka sa ating channel, pag-click ang subscribe button and hit the notification bell para updated kayo sa ating mga susunod na videos. So mga master, maraming salamat palagi sa inyong panunood. Pasensya na kung minsan matatagalan ang ating uploads kasi medyo busy lang tayo minsan sa trabaho at sa negosyo. So mga master, simulan na natin ang ating kabanata ngayong araw na ito. Let's go! Kabanata 2521-2540 Kabanata 2521 at Overnight Fame habang naghihysterical si Karsten, naglabas siya ng napakalakas na aura. Agad na nagflat ang paligid niya. Ang lupain, kabundukan, at ilog ay nagsimulang magwasak gaya ng pagyanig ng langit. Nakuha niya ang pinakamalakas na konsentrasyon ng enerhiya sa kasaysayan na ginawa siyang napakalakas. Naramdaman ni Karsten ang napakalaking kapangyarihan na dumadaloy sa kanyang mga ugat, naramdaman ni Karsten na parang gusto niyang punatin ang lahat. Napagtanto niya noon kung ano ang pakiramdam ng pagiging invincible. Ibinaling ang atensyon sa energy capsule na dinala sa kanya, na absorb niya ang lahat ng kapangyarihan nito ng sabay-sabay. Dahil doon, ang enerhiya sa loob ng katawan ni Carsten ay nadobol kahit papaano. Kaya naman, ginamit niya ang mga pamamaraan na itinuro sa kanya ng Love of Gods para mabilis na matuno ang enerhiya. Dahil sa napakalaking dami ng enerhiya na naabsorb niya, kailangan niya ng ilang oras upang ihalo ang mga ito sa kanyang katawan. Dati, wala pang isang minuto ang ginamit niya para ay assimilate ang mga ito. Ngunit sa pagkakataong ito, kailangan niya ng ilang oras sa halip. Sa sandaling pinagsama niya ang lahat ng enerhiya, kumikinang ng maliwanag ang mga mata ni Karsten. Kasabay ng pagkulog ng kulog sa kalangitan, ang katawan ni Karsten ay napapaligiran ng nakamamatay na aura siya ngayon ay ganap na walang talo. Sa katunayan, ang mundo ay hindi pa nakakita ng sino mang napakalakas noon. Sa sandaling ilabas niya ang kanyang aura, lahat ay luluhod at sasamba sa kanya. Ganon siya ka-antimidate, ito ay kamanghamanghang. Samantala, labis na nasisiyahan si Karsten sa mga resulta. Kung tutusin, matyaga siyang nagtatayo ng matibay na pundasyon upang makuha ang kanyang kasalukuyang tagumpay. Sa katunayan, ang mga resulta ay higit na lumampas sa inaasahan ng lahat. Mas makapangyarihan na siya ngayon kaysa sa naiisip niya o ng love of gods. Una nilang inakala na kailangan niyang makuha ang kapangyarihan ng mga daang mandirigma sa Divine Leaderboard bago niya magawang talunin ang tatlo para sa kanila. Ngayon, maliwanag na malakas na siya para gawin iyon, dahil ang kanyang kapangyarihan ay lumampas sa mga hangganan ng Divine Leaderboard. Ang nangungunang tatlong ay hindi natugma para sa kanya. Ngayon hindi na niya kailangang humiga, buong tapang niyang naaabsorb ang kapangyarihan ng sino mang gusto niyang dagdagan ang lakas. Isa pa, ang napakalaking kapangyarihan na hawak niya ay nagbigay daan sa kanya upang patayin ang sino mang tumawid sa kanyang landas. Nang walang sino mang makakatalo sa kanya, wala na siyang dapat ikatakot. Sa loob ng isang gabi, alam ng lahat sa mundo ang kanyang pangalan. Bilang tagapagmana ng Divine Extraction Technique, nakuha niya ang kapangyarihan ng apat na raang Divine Leaderboard Warrior at isang daang libong iba pa. Naging tanyag siyang magdamag para sa pag-aalis ng pinakamaraming mandirigma sa parehong mga leaderboard. Sa kalahati sa kanila ay napatay, ang mga ranggo sa mga leaderboard ay kailangang muling ayusin. Maliwanag, isang labanan ang nagpaangat sa kanya sa kadakilaan. Nang imbestigahan ng lahat kung sino ang hinamo ni Karsten dati, Natuklasan na ang lahat ng kanyang mga kalaban ay namatay matapos makuha ang kanilang mga kapangyarihan. Noon nila napagtanto kung gaano siya kalakas, habang ang iba ay wala kong ikukumpara sa kanya. Namangha ang buong mundo sa kung paano niya inisip ang buhay mula sa napakaraming mandirigma at naapektuhan ang parehong mga leaderboard. Ang bawat isa, hindi alintana ang malakas o mahina, ay manginginig at tatakas sa pagbanggit lamang ng kanyang pangalan. Ang mga pinakakinatakutan ay ang nagtanong ng daan ng Divine Leaderboard, dahil alam nilang si Karsten ang susunod sa kanila. Kaya naman, marami sa kanila ang nagtago. Maging ang mga mandirigma na kasing kalibre ni Nadaxen at Gabriel ay nagsimulang mag-alala. Pagkatapos ng lahat, alam nila kung ano ang kasama ng Divine Extraction Technique. Dahil kayang sumipsep ng enerhiya ng maramihan si Karsten, naabot na niya ang rurok ng kapangyarihan ng pamamaraan, katumbas ng level 9 nanograms iron golem technique. Nang walang makakapidyo sa kanya, lahat ng makapangyarihang paksayon sa mundo ay namangha. Higit sa lahat, lumitaw si Karsten nang wala saan pagkatapos lumipad sa ilalim ng kanilang radar. Sa oras na napansin nila siya, lumaki na siya ng sobrang lakas. Nagtataka ako kung ano ang susunod na gagawin ni Karsten. Ang kanyang hitsura ay gumugulo sa lahat ng tao sa mundo. Ang video na ito ay edited by Urban Storytelling. Kabanata 2522. Pang-apat sa Divine Leaderboard. Tanghali, pang-apat si Karsten sa Divine Leaderboard. Malinaw sa kapangyarihang ipinakita niya na hindi nakatapat niya si Nadaxon, Gabriel, Eustace, at iba pa. Tanging ang misteryosong tanong tatlo pa rin ang nagkaroon ng pagkakataon. Dahil hindi pa rin sigurado ang sitwasyon, si Karsten ay itinaas sa ikaapat na pwesto sa ngayon. Ang pagbabago ay nagdulot ng higit na takot sa puso ng marami. Dahil opisyal ang ranggo, alam ng iba pang mga Divine Leaderboard Warrior na tiyak na mas mahina sila kaysa kay Karsten. Sa pag-aalala na ang kanilang mga kapangyarihan ay makuha, lahat sila ay nagtago sa nag-iisang pagsasanay. Kung mas liblib ang kanilang pinagtataguan, mas mabuti. Kumalat ang balita na isa-isang sinisira ni Karsten ang mga paksayon. Sa daan, sinisipsap niya ang lahat ng kanilang kapangyarihan. Nang mapagtanto ni Winona at ng iba pa na si Karsten ang dumating para hamanin sila kanina, lahat sila ay halos malaglag sa gulat. Naalala niya kung gaano siya kay noong araw na iyon. Diyos ko, hindi ko alam na ganoon pala siya kalakas at naglilibot siya sa pagkuhan ng kapangyarihan ng lahat sa kabutihang palad, si Zui at ang iba pa ay nasa solitary training. O kung hindi, kami ay tapos na para sa. Wala ni isa sa amin ang nakaligtas sa enkwentro. Ang takot kay Karsten, na ngayon ay walang pinagkaiba sa isang demonyo, ang nagpasindek sa buong mundo. Pagkatapos ng lahat, siya ay walang humpay sa pagsipsip ng lahat ng kapangyarihan ng kanyang mga kaaway. Gayunpaman, nakakarelax pa rin sina Daxen at Gabriel. Kahit na alam nilang hindi sila kapares sa kanya, may alam sila na hindi natatakot kay Karsten. Kaya naman, nagpatuloy sila sa kanilang buhay na parang walang nagbago. Gayunpaman, kakaunti ang pagbabahagi ng kanilang kaalaman. Naipit nila ang kanilang pag-asa sa isang bagay na malayo, na kung saan ay isang taong nakakuha ng kanilang mga kamay sa Iron Golem Technique at nakamit ang mastery nito sa level 9. Sa totoo lang, ang Iron Golem Technique at Divine Extraction Technique ay nagmula sa isang tao. Ang dalawang pamamaraan ay hindi sinadya upang subpuin ang isa't isa. Sa halip, ginamit sila para magkaroon ng balanse. Ito ay isang fail-safe upang maiwasan ang alinman sa isa sa mga diskarte mula sa pagiging hindi matatalo. Kaya, kung ang isa ay nakabisado ang Iron Golem Technique, ang isa ay maaaring kumuha ng Divine Extraction Technique. Iyon ang dahilan kung bakit nagpapadala ng Love of Gods ng mga tao upang hanapin ang Iron Golem Technique. Alam na alam nila ang banta ng Iron Golem Technique sa Divine Extraction Technique. Sa makatuwid, nais nice nilang makuha ang kanilang mga kamay sa Iron Golem Technique ngunit na bigo. Gayunpaman, nakuha nila ang hangin na ang Iron Golem Technique ay nasa kamay ni Edmund, at siya ay nagsasanay upang makabisado ito. Gayunpaman, Batid na nila ang Iron Golem Technique ay kasing hirap ay master ng Divine Extraction Technique. Ang ilang mga hadlang ay naglilimite sa user sa level 6, na nagdudulot sa kanila na hindi makalusot sa level 7, lalo na sa level 8 o 9. Kahit na ang isa ay napakatalino at nagawang lutesin ang lahat ng mga problemang kinakaharap ng isa, ang proseso ng pagsasanay ay magtatagal pa rin. Ang isa ay malamang na mangyari ng mga dekada upang maabot ang level 9. Gayunpaman, kapag nalampasan na ng isang tao ang mga problema ng divine extraction technique, ang isa ay maaaring umunlad ng napakabilis, ang kailangan lang gawin ay sumipsep ng higit na kapangyarihan. Sa katunayan, nakita nila ang kanilang layunin sa isang buwan ng ipagpalagay nilang aabot ito ng tatlo. Sa makatuwid, ang Love of Gods ay hindi nag-aalala tungkol sa Iron Golem Technique. Walang sino man ang makakapagsanay dito sa parehong antas ng karunungan gaya ng Divine Extraction Technique. Dahil hindi ito banta, ang Divine Extraction Technique ay mananatiling hindi matatalo. Kahit alam na ng lahat ang katutuhanang ito, nanatili pa rin silang umaasa. Kung wala ang Iron Golem Technique, hindi mapipigilan si Karsten. Sa pagtatanong sa The Cardinal Hall, nalaman ng isa na si Edmund ay umabot lamang sa level 6 at sinusubukan pa ring patatagin ang kanyang kapangyarihan. Kaya, malamang na siya ay sinisipsip ng tuyo ni Karsten bago siya maging isang golem. Ang kawalan ng katiyakan ng mga layunin ni Carsten, lalo na sa kanyang kalupitan, ay nagdulot ng takot at takot sa lahat. Parang naghihintay sila ng paparating na sakuna. Samantala, sa garrison industry, walang pagod na nagtatrabaho si Asher Dragon sa buong gabi. Sa wakas, nakompleto niya ang pagsusuri ng data pagkatapos ng pagmomodelo para sa rurok ng iba pang diskarte. Ang video na ito ay edited by Urban Storytelling. Kabanata 2523. Ang boss pa rin ang boss. Ang mga resulta ay nagpapakita na si Levi ay tama sa lahat ng panahon ang lahat ng iba't ibang diskarte ay talagang pareho. Bukod dito, kapag naabot ng isa ang rurok ng kanilang mga diskarte, ang isa ay mamamatay bilang resulta ng backlash. Kaya naman, totoo ang hula ni Levi. Pumalakpak, napabuntong hininga si Asher Dragon nang bumagsak siya sa lupa. Ay, hindi, tama ang dating ni Boss. Kung iisipin, siya ang amo natin. Walang paraan na gusto niya tayong saktan. Sa katunayan, Lagi niyang nasa puso ang pinakamabuting interes natin. Pero bakit hindi kami nagtiwala sa kanya? Sinabi pa niya sa amin kung paano ay verify ito, at gayon paman, tumanggi kaming gawin ito at iginiit na ipagpaliban ito. Sampal, sampal, puno ng pagsisisi, binigyan ni Asher Dragon ang kanyang sarili ng dalawang sampal. Pagkatapos ng lahat, ang desisyon na patunayan ang mga salita ni Levi ay nasa kanyang mga kamay. Gayunpaman, pinili niyang sundin ang opinyon ng iba at hindi siya mapakali tungkol dito, na nagdulot ng kanilang kasalukuyang suliranin. Noon, lagi naming ipinapahayag na magtitiwala kami kay Levi magpakailanman. Ngunit, mula nang ang bagong panahon kung ang lahat ay nakakuha ng kapangyarihan, sinimulan siyang tingnan ng may paghamak. Ano man ang kanyang sinabi o ginawa, hindi namin sisangayunan ang kanyang mga aksyon isang malalim na buntong hininga ang pinakawalan ni Asher Dragon. Hindi pa rin nagbabago ang boss. Ang kanyang pananaw sa hinaharap ay kasing tala ng dati. At saka, sa tingin ko ay malapit na silang maabot ang rurok ng kanilang pamamaraan. Kailangan kong magmadali at pigilan sila bago pa mangyari ang hindi magandang mangyari. Hindi pinapansin ang isang buwang halaga ng pagkahapo, uminom si Asher Dragon ng ilang gamot bago sumugod patungo sa Northampton sa sandaling iyon, sa mga bahagi ng Northampton kung saan maraming mandirigma ang nag-iisa na nagsasanay, isang makalupang aura ang maramdaman. Ang kababalaghan ay nagpahayag ng nalalapit na paglitaw ng maraming mandirigma ng Divine Leaderboard. Dahil ang kalahati ng mga mandirigma sa Divine Leaderboard ay nabura ni Karsten, ang mga bagong mang ito ay maaring makapasok dito sa sandaling makumplito nila ang kanilang nag-iisang mandiri na pagsasanay. Samantala, marami sa paligid ang nakakaramdam ng aura ng mga bagong mandirigmang ito. At saka, bihira na magkaroon ng napakaraming divine leaderboard fighters nang sabay-sabay. Maliwanag, nagsikap si Nazui, Kirin, at iba pa na makamit ang rurok ng kanilang kapangyarihan sa pinakamaraming panahon na posible. Gayunpaman, hindi sila nag-iisa. Maraming mandirigma sa buong mundo ang na-inspire din na gawin ito ng bagong divine leaderboard. Sa sandaling iyon, dumating si Asher Dragon sa Northampton at pumunta kaagad kay Wanona. Bilasan mo, patigilan ang lahat sa nag-iisang pagsasanay. Wala tayong oras para mawala. May masamang mangyayari. Ramdam ni Asher Dragon ang napakalaking aura ng makarating siya sa Northampton. Alam niyang iyon ang simula ng sakuna dahil nasa bingit na sila sa pag-abot sa rurok ng kanilang pagsasanay. Kung nagawa nilang tumigil noon, may pagkakataon pa silang mabuhay. O kung hindi, lahat sila ay patay sa kalahating araw. Totoo ba ang hula ni Levi? Hindi maiwasang magtanong ni Wanona nang may maramdaman siyang mali. Oo, tama si boss. Mabilis. Kailangan natin silang pigilan, baka huli na ang lahat. Mabilis na Jin Aiseng ni na Asher Dragon at Wanona ang mga nasa solong pagsasanay. Gayunpaman, si Kirin, White Tiger, at iba pa ay tila may nagmamayari na sa kanilang mga mata na pula. Sa katunayan, karamihan sa kanila ay tumanggi na lumabas at nagpatuloy sa kanilang pagsasanay, dahil naabot na nila ang pinakamahalagang yugto. Kahit anong mangyari sa labas, tumanggi silang lumabas. Sa salita, sila ay nahulog sa isang madaling masamang kalagayan kung saan sila ay tila nadala sa pagkabaliw. Dahil dito, hindi na sila magising ang tanging natauhan ay ang mga nagising ng kapangyarihan ni Asher Dragon. Kirin, tumigil ka na. Nagsabi ng totoo si Boss. Ang lahat ng mga pamamaraan ay pareho. At saka, ang backlash mula sa pag-abot sa toktok ng iyong diskarte ay papatayin ka. Ginugol ko ang nakaraang buwan sa pagsasagawa ng pananaliksik, at ang mga resulta ay ipinapakita na si Boss ay tama. Narito, ito ang mga resulta na nakita ko. Na misunderstood namin siya. Tama siya sa lahat. Ang video na ito ay edited by Urban Storytelling. Kabanata 2524. Hindi mapigilan. Habang dong ang tinig ni Asher Dragon, niyanig nito ang langit at lupa. umalang sa pandinig ng lahat, sinabi nito sa kanila na nagkamali sila at may utang na loob kay Levi. At saka, inutusan niya silang ihinto ang kanilang pagsasanay. Gayunpaman, ang resulta ay hindi ang kanyang inaasahan. Sa gulat at pagkadismaya, nanatiling tahimik ang lahat sa eksena. Pag-usapan natin ito sa ibang pagkakataon, sabi ni Kirin bago umalis. Kirin, saan ka pupunta? Sumigaw si Asher Dragon. Pagsasanay, syempre. Halos natapos ko na. So, mag-uusap tayo kapag tapos na ako, sagot ni Kirin na nakatalikod kay Asher Dragon. Babalik din ako. Sabi ni White Tiger. Ako rin. Isa-isang tumalikod si Zoe at ang iba pa. Walang nakapansin sa mahalagang balitang ibinahagi ni Asher Dragon. Sa katunayan, hindi man lang sila nagdala ng isip. Dahil sa desperado, tumakbo si Asher Dragon sa unahan at pinigilan sila. Hindi ka na makakabalik, hindi lang iyon, kailangan mong bisingin ang iba. Bakit? Lahat ay binigyan siya ng nagtatakang tingin. Di ba sinabi ko lang sa iyo na tama si Levi? Kapag naabot mo na ang rurok ng iyong diskarte, papatayin ka ng backlash. Ayos lang kung hindi ka maniniwala kay boss, pero di ba dapat magtiwala ka sa akin? Ito ang mga resulta ng pananaliksik. Tingnan mo sila mismo. Ibinato ni Asher Dragon ang ulat ng pananaliksik sa kanila ng may kumpiyansa. Naniniwala siya na magkakaroon sila ng katinoan pagkatapos basahin ito. Pagkatapos ng lahat, ang mga katotohanan ay nagsasalita para sa kanilang sarili. Boom! Sa hindi inaasahang pagkakataon, pinutol ni Floyd ang ulat sa pamamagitan ng hampas ng palad. Ito, natigilan si Asher Dragon. Bakit niya ito sinira ng hindi tumitingin? Wala man lang ba silang lakas ng loob na gawin iyon? Bigla niyang nakitang pamilyar ang eksena. Noon, maingat na pinayuhan sila ni Levi na patunayan ang kanyang mga salita sa pamamagitan ng pagsasaliksik. Gayunpaman, ang kanilang mga tugon ay walang kinang. Niwala silang lakas ng loob na ay validate ito. Ang kasaysayan ay paulit-ulit. Asher Dragon, naiintindihan namin na maganda ang intensyon mo. Ngunit ngayon na ang lahat ay nasa sukdulan ng tagumpay, tiyak na sinusubukan mong pigilan kami sa kanilang walang base hang pag-aangkin dahil lamang sa naiingit ka. Hayaan mo akong maging tapat sa iyo. Sa mga sandaling ito, walang makakapidyo sa akin. Sa katunayan, Papatayin ko ang sino mang lang sa akin. Sa kanyang mga mata na puno ng pagpatay sa layunin, si Floyd ay tila nawala sa kanyang katinoan. Paano ang iba sa inyo? Tumingin si Asher Dragon sa iba. Sinalubong siya ng katahimikan, dahil ang iba ay sumang-ayon kay Floyd. Sa sandaling iyon, nawalan sila ng katinoan at hindi na nakilala ang kanilang mga kaibigan ang sino mang hamarang sa kanila ay papatayin, dahil sila ay nagkaroon lamang ng kanilang tagumpay. Dahil nasa huling yugto na sila, kahit ang Diyos mismo ay hindi sila mapigilan. Nang maging malinaw ang kanilang paninindigan, lahat ay tumalikod para umalis. Gayunpaman, hindi pa sila hahayaan ni Asher Dragon na mamatay. Sumugod siya para pigilan sila. Sa susunod na sandali, kumilo si Kirin at inipit si Asher Dragon sa lupa. Pagkatapos noon, ikinulong nila sina Asher Dragon at Wanona para hindi sila makahadlang. Habang pinapanood silang umalis, biglang hinampas ni Asher Dragon ang kanyang enclosure, ngunit wala itong silbi. Hindi niya nagawang lumaban ng libre at nawawalan din siya ng mahalagang oras. Kahit na mabawi niya ang kanyang kalayaan, hindi pa rin siya sapat para pigilan sila. Sa huling sandali na iyon, walang maniniwala sa kanya anuman ang ebidensyang ginawa niya. Nagtiwala lang sila sa nakikita ng sarili nilang mga mata. Sa makatuwid, makumbinsi lamang sila kapag naramdaman nila ang backlash mismo. Maliban doon, walang ibang paraan. Dahil dito, nagalit si Asher Dragon sa kanyang sarili. Kung natapos lang sana niya ang research ng mas maaga ay maaari pa niyang pigilan ang mga ito. Sa kasamaang palad, mamamatay ang lahat, at kasalanan ko ang lahat. Nasa bingit ng luha si Asher Dragon. Ang video na ito ay edited by Urban Storytelling. Kabanata 2525 Backlash Sa wakas, nawalan ng malay si Asher Dragon nang hindi niya mapigilan. Walang makakaintindi sa sakit na nararamdaman niya. Sa sobrang kalungkutan, pakiramdam niya ay patay na ang kanyang kaluluwa. Habang lumilipas ang oras, lumilipas ang kalahating araw. Nararamdaman ng lahat ang napakalaking aura ng enerhiya na umaabot sa rurok nito. Sa malalim na kagubatan na hindi kalayuan sa Manor, nasa pagsasanay pa rin si Floyd. Ang kanyang mabagsik na aura ay bumaril sa langit. Sa pagkakataong iyon, parang nakakita siya ng sinag ng liwanag sa dilim. Hangga't nakakapit siya dito, magagawa niyang punatin ang kadiliman. Senyales iyon na naabot na niya ang rurok ng kanyang pamamaraan. Boom! Sa wakas ay nasalo niya ang sinag ng liwanag. Sa isang malakas na paghatak, mabilis na napunit ng liwanag ang kadiliman at napuno ang kanyang paningin. Gayunpaman, bigla itong naging isang higanteng bibig na nagtatangkang lunokan siya. Paf! Bumuga ng dugo si Floyd. Sa susunod na sandali, sa wakas ay napagtanto niya na si Nalibay at Asher Dragon ay tama makakarana sila ng backlash sa tuktok ng kanilang pamamaraan, at magre-resulta ito sa kanilang kamatayan. Nagkamali ako, gayon paman, huli na para sa pagsisisi. Unti-unting nawala ng malay, naramdaman ni Floyd na gaman ang kanyang katawan. Parang pilit na hinihiwalay ng kanyang kaluluwa ang sarili. Ito na ba ang kapahamakan na naghihintay? Kasabay nito, si Nakirin, White Tiger, Zui, Swordfin at iba pa ay nakararanas ng katulad na mga karanasan Naabot na nila ang rurok ng kanilang mga diskarte at nagdurusa sa backlash mula dito Isa-isa, naranasan ng lahat ang parehong kababalaghan at ang kaukulang backlash Sila rin ang unang batch ng mga mandirigma na nagsanay ng mga diskarte sa bagong panahon hanggang sa kanilang mga taluktok Kahit na may iba pang nagsanay sa parehong mga diskarte, hindi sila nagtataglay ng parehong antas ng talento o tenasidad kaya naman, walang ibang makakarating sa rurok ng kasing bilis nila. Pumalapak, isa-isa silang bumagsak sa lupa. Sa huling sandali, alam ng lahat na sila ay mali. Maging ang kanilang mga huling salita ay pareho. Boss, may utang kaming paumanhin sa iyo. Ang mabuting hangarin ni Levi ay tinanggihan nila. Hindi nagtagal, nawala ang napakalaking aura na pumapalibot sa Northampton, na ikinagulat ng lahat hindi ba isang grupo ng mga Divine Leaderboard Warriors ang dapat na lumitaw? Bakit biglang nawala ang aura na nasa sukdulan nito? Anong nangyayari? Nabigo ba silang lahat? Walang nakakaalam ng sagot. Gayunpaman, nakilala ng Asher Dragon na lahat sila ay nakaranas ng backlash. Ako ang may pananagutan sa pagpatay sa kanila. Ginawa ko ito. Kasalanan ko ang lahat. Kung na-validate ko lang sana ito ng mas maaga, naitigil ko na ang sakuna na ito sumigaw si Asher Dragon sa isang baliw na tono. Para sa kanya, wala nang iba pang maaaring maging mas sakuna. Samantala, nagulat ang mga Lopez at Black na pamilya na tuluyang nawala ang mga aura. Kaya naman, nagtungo sila sa lokasyon para sa nag-iisang pagsasanay. Doon, natagpuan nila ang lahat na nakahandusay sa lupa. Patay na sila. Patay silang lahat. Walang nakaligtas sa kanila. Tama si Levi ang mga diskarte ay magdudulot ng kamatayan kapag naabot nila ang rurok. Nagdusa sila sa backlash, bulalas ng karamihan. Sa sandaling iyon, ang mga Lopez at Black na pamilya ay natulala. Pagkatapos ng lahat, nagsasanay din sila sa parehong mga diskarte. Maliwanag na kailangan nating iwanan ang ating mga diskarte. Walang paraan para magpatuloy tayo sa kanila. Walang sino man ang umasa na nabigo si Levi na pigilan ang mga inaalagaan niya. Sa halip, ang mga Lopez at Black na pamilya ang nagpahinto sa kanilang pagsasanay. At iyon ang hindi may kakailan na katotohanan. Samantala, sa sikretong lugar ng Lab of God sa Oakland City. Mr. X, may nakarating sa rurok ng mga diskarteng ginawa namin sa mga guho, at naranasan nila ang backlash nito. At saka, natanggap na namin ang mga resulta ng aming eksperimento. Ang video na ito ay edited by Urban Storytelling. Kabanata 2,526. Ang lab ng mga Diyos at ang maraming scheme nito. Mr. X jolted up at pumunta upang tingnan ito. Mabuti, sila ang unang nakatapos ng pagsasanay sa mga pamamaraan. Kahit na namatay sila dahil sa backlash, ang kanilang data ay makikita sa amin. Magmadali, pag-aralan ang mga ito ngayon. Haha! -ha baka sa mukha niya ang excitement walang nakakaalam na nag-iisang ginawa nilang peke ang lahat ng mga guho sa bagong panahon ang lahat ng mga pagkakataon pamamaraan at gamot na lumitaw sa bagong panahon ay inayos ng love of gods dahil mayroon silang hindi pa nagagawang plano sa isip sa ngayon si Levi lang ang may hinala walang sino man ang may ideya tungkol dito lalo patuklasin ang pagkakaroon nito sa katunayan, bahagi rin ng plano ng Love of Gods ang Maya Industries. Ginamit nila ang mga traidor ng Maya Industries para makamit ang maraming bagay, kabilang ang eksperimento ng mga mutated zombie, bukod sa iba pa. Ang eksperimentong iyon mismo ay nagbigay ng maraming data para sa Lab of Gods. Ngayon, ang bawat plano ng Lab of Gods ay nasa maayos na pagunlad. No wonder sobrang excited si Mr. X. Susunod, kailangan lang nating hintayin na patayin ni Karsten ang tatlo sa ating nakikitang banta, sabi ni Mister. Samantala, si Zoe at ang iba ay napahamak matapos magdusa mula sa backlash, ngunit walang paraan na papayagan sila ni Levi na mamatay ng madali. Hindi nagtagal, humarap siya sa kanilang mga katawan sa lupa. Upang maiwasan ang anumang di makatwirang aksidente, lalo na ang Love of Gods, na malaman ang tungkol dito, nagpakita siya bilang Dark Emperor ipinapalagay ko, hindi, sigurado akong Love of Gods ang nasa likod ng mga diskarte. Alam ng Love of Gods na sina Zoe at ang iba pa ay nagdurusa sa backlash. Marahil ay nagpapadala na sila ng isang tao upang tingnan ang sitwasyon. Kaya hindi ko maipakita ang mukha ko sa kanila. Si Levi ay may espesyal na gamot na binuo ng pinakamahusay na pangkat ng pananaliksik sa Sacred Organization. Ginamit nila ang dugo ng mga Diyos sa restricted area 76 at pinaghalo ito sa iba pang materyales upang lumikha ng mahiwagang gamot. Bukod sa paglunas sa backlash, maaari din itong gamotin ang halos anumang sakit sa mundo. Gayunpaman, ang tanging problema ay ang sobrang mahal nito. Pagkatapos ng lahat, ang gininto ang dugo na pag-aari ng mga Diyos sa restricted area 76 na ay limitado. Ito ay hindi pagpunta upang makakuha ng replenish sa lahat. Bukod dito, kinailangan ng maraming pagsisikap upang mapaunlad ito. Ang dugo at iba pang mga materyales ay lubhang masama kaya mahirap i-maximize ang kanilang mga epekto at bawasan ang pagkawalan ng enerhiya. Sa makatuwid, ang gamot ay hindi mabibili ng salapi. Kung malalaman ng mundo ang pagkakaroon nito, lalaban sila para makuha ito. Pagkatapos pakainin si Zoe ng gamot, hindi nagtagal ay nagsimula siyang huminga ng normal habang namumula ang kanyang pisngi. Lumalabas na ang isang practitioner ng mga diskarte ay magdurusa mula sa backlash pagkatapos maabot ang isang tiyak na antas ng karunungan. Doon nakuha ng love of gods ang kanilang data. Ngayon, si Zui at ang iba pa ay wala ng lakas. Sa madaling salita, ordinaryong nilalang na sila ngayon. Kung hindi sila tinulungan ni Levi, namatay na sila kaagad. Kaya naman, ang gamot na dala ni Levi ay maaaring maglagay muli sa kanilang buhay at lakas. Tamang-tama ang timing, dahil dumating si Levi sa sandaling nagsimula silang magdusa mula sa backlash upang mapunan sila. Sa kabutihang palad, pinagsama sila ng mga Lopez at Black na pamilya. Pagkatapos pakainin si Zoe ng gamot, ipinakain din niya ito kina Kirin, Floyd, at iba pa. Aba, naging makulat ka. Sa huli, kailangan kong linisin ang kalat mo, he uttered in exasperation. Masyado lang silang matigas ang ulo. Lumipas ang oras. Makalipas ang halos isang minuto, isa-isa silang nagkamalay. Anong nangyayari? Di ba patay na tayo? Bakit buhay pa tayo? Nagpalitan sila ng tingin. Malamang may nagligtas sa atin. Sino kaya ito? Ang video na ito ay edited by Urban Storytelling. Kabanata 2500 at 27. Paano mo nalaman? Agad na napagtanto ng lahat na may nagligtas sa kanilang buhay. Nararamdaman nila ang isang malakas na gamot na dumadaloy sa kanilang katawan na nagbibigay sa kanila ng lakas. Ang lakas nila ay tumataas pa rin hanggang ngayon. Maliwanag, uminom sila ng ilang uri ng droga. Sa kabutihang palad, ang dugo ng mga Diyos ay natunaw. Kung hindi, kahit kaunti ay magiging sanhin ng pagsabog ng kanilang katawan. Si Death at ang iba pa na nakalunok ng isang patak ng dugo ng mga Diyos ay ang nag-isang daang mandirigma sa Divine Leaderboard. Bukod dito, hindi pa talaga nila na-absorb ang lahat ng kapangyarihan ng dugo. Nagsimulang magtaka si Zoe at ang iba kung sino ang nagligtas sa kanila. Pagkatapos ng lahat, ito ay isang monumental na gawa upang iligtas silang lahat. Manem bakit buhay ka pa? Ang mga Lopez at Black na pamilya na nakabalik ay natigilan sa pagkabigla sa nakita. Nang dalhin nila ang mga bangkay, ang bawat isa sa kanila ay tumigil sa paghinga. "Pa- paanong buhay pa sila?" Agad namang tumugon si Zoe, "May nagligtas sa atin. Hindi mo ba nakita kung sino iyon?" "Hindi, hindi namin ginawa. Wala kaming nakabangga sa aming pagbabalik bago namin nalaman na gising ka na." Umiling sila. Sa kabilang banda, si Asher Dragon na nakulong ay patuloy pa rin sa paghikbi. Akala niya ay may pananagutan sa pagkamatay ng lahat. Sakto namang dumating si Levi. Bakit ka umiiyak? Tanong ni Levi. Boss, ako ang may pananagutan sa kanilang pagkamatay. I didn't trust you and do research in the first place. Tapos ngayon patay na sila. He wailed. Kalokohan. Buhay pa sila. Putol ni Levi ng pakawalan niya ang mga ito. Ha, huh? buhay pa ba sila? Tanong ni Asher Dragon at iba pa, ang kanilang mga boses ay nagpapakita ng kanilang pagkagulat. Oo, sila, iniligtas ko lang sila, sagot ni Levi. E niligtas mo ba talaga sila, boss? Nanatiling nagdududa si Asher Dragon. na chimed in, alam niya ang mga problema at disadvantages ng mga teknik na iyon, kaya dapat siyang gumaling sa mga ito. Well, tama kayata, biglang naging misteryosong nilalang si Levi sa mga mata ni Asher Dragon. Sa sandaling iyon, bumalik si Zoe at ang iba pa. Iniligtas mo ba talaga kami? Tanong nila, kitang kita sa kanilang mga mata ang pagkamangha. Pagkatapos ng lahat, natuklasan niya ang mga diskarte bago sila. Lahat ay tumingin sa kanya na may paghanga. Talagang si Dark Emperor ang nagligtas sa iyo, sagot ni Levi hindi niya ibinunyag ang katotohanan, dahil maaaring kasama nila ang mga especially iya mula sa love of gods. Gayunpaman, siya ay si Dark Emperor, kaya teknikal na hindi siya nagsisinungaling sa pagsasabing si Dark Emperor ang nagligtas sa kanila. Alam ko na, si Master lang ang maaaring gawin iyon. Declare ni Zoe na halos maluhaluha. Ang lahat ng iba ay natigilan din. Ang Dark Emperor ay nararapat na mamuna sa Divine Leaderboard. Iniligtas niya tayo ng wala sa oras. Iyon ay isang hindi kapanipani panipani walang gawa. Sinabi ko sa iyo na sumuko ka, ngunit walang nakikinig sa akin. Napagtanto mo lang ang pagkakamali mo pagkatapos ng gulo, ha? Sinaman sila ni Levi ng tinging nagbibitiw. Bukod dito, lumabas ang mga resulta ng eksperimento ng Asher Dragon. Bakit wala ni isa sa inyo ang tumingin? Napayuko ang lahat sa hiya nang marinig ang kanyang sinabi. Ang Asher Dragon ay tumayo upang ipagtanggol sila. Boss, huwag mo na silang sisihin. Naabot na nila ang pinakamataas na antas ng mga diskarte, kaya normal lang para sa kanila na magmumok at huwag pansinin ang aking babala. Kung ako sila, ako. Ayokong may mangistorbo istorbo sa akin sa pinakakritikal na sandali. Kaagad, humingi ng tawad si Floyd, dahil nasabi niya ang mga masasakit na salita sa isang estado ng takot. Mabilis na tumugon si Asher Dragon, Okay lang. Natutuwa akong ayos na kayong lahat. Tinitigan ni Zoe si Levi habang nagtanong, nga pala, paano mo malalaman na may mali sa mga diskarte? Sa pagkakataong iyon, lahat ay tumingin kay Levi na nagtataka. Ang video na ito ay edited by Urban Storytelling. Kabanata 2528. Paghingi ng tawad. Gusto nilang malaman kung paano mahulaan si Levi kung ano ang mangyayari. Alam namin na gumugol ka ng ilang oras sa pagsasanay sa lahat ng mga diskarte bago gawin ang conclusion na iyon. Pero bago iyon, paano ka nakakasigurado? Dagdag ni Zui. Ito ay Maya Industries. Sumama ang lahat dito sa tournament challenge na inorganisa nila noon at nakipaglaban sa mga mutated zombies. Sa katunayan, natipon nila ang lahat ng impormasyon tungkol sa mga diskarte na pinagkadalubhasaan mo, paliwanag ni Levi. Oh, Tama ka. Tumango ang lahat, dahil tama siya. Nagpatuloy si Levi. Actually, kinalekta nila ang lahat ng techniques na nakuha nila para mabuti ang mga kakayahan sa pag-atake ng mutated zombies. Gayunpaman, pagkatapos ng pagsusuri at pag-eksperimento sa mga diskarte, nakabuo sila ng dalawang nakakagulat na conclusion. Bumungad sa kanila ang realisasyon. Oh, so si Maya Industries ang nakadiscover ng sikreto ng hindi sinasadya. Oo, tama iyan. Paano mo alam, Master? Bulalas ni Kinsley. Isang sampal ang ibinigay ni Floyd sa kanya. Nakalimutan mo na ba kung ano ang dati niyang trabaho? Siya sa una ay kasama ng mga espesyal na puwersa na dalubhasa sa pangangalap ng impormasyon. Baka malaman ni Boss ang anumang gusto niya. Walang nagdududa sa sinabi niya. Medyo madali para kay Levi na malaman kung ano ang gusto niyang malaman. Dahan-da ang tumango si Zoe. Naalala niya kung paano sinabi sa kanya ni Levi na si Dark Emperor ay isang babae. Maliwanag, nakalap din niya ang impormasyong iyon. Nakalimutan ko na dati siyang general na namumuno sa mga sundalo sa digmaan at palihim na pinapasok ang kaaway. Kasalanan namin, pasensya na po. Simula ngayon, papakinggan na kita, paghingi ng tawad ni Zoe. Ang iba ay nag-alok din ng kanilang paghingi ng tawad. Boss, guro, boss, paumanhin. Binigyan nila siya ng magalang na pagyuko. Napangiti ng pilit si Libay sa nakita. Nang matigas ang ulo nila, kailangan niyang pigilan ang gana na sampelan sila sa kanilang mga mukha. Gayunpaman, itinuring niya silang pamilya at agad na pinatawad. Mag-iingat ka na lang sa susunod. Maaari mong piliin na huwag paniwalaan ang aking mga salita, ngunit kung mayroong isang paraan upang malaman ang katotohanan, at dapat mong subukan ito, sagot ni Levi. Nakuha ko, nakaramdam sila ng pagsisisi. Sumigaw si Zoe, ngayong humingi na tayo ng tawad kay Levi, kailangan nating magpasalamat sa aking Panginoon sa pagligtas sa atin. Malapit na yata siya, kaya sabay-sabay tayong magpasalamat sa kanya. Salamat sa pagligtas sa amin, Dark Emperor. Sigaw ng lahat sa malayo. Inakala nilang maririnig ni Dark Emperor ang kanilang mga salita. Tama sila, dahil narinig sila ni Dark Emperor. Total, nasa tabi lang siya ng mga ito. Bahala ka, isang dismissive wave ang ibinigay ni Levi. Hindi siya pinansin ng mga ito, iniisip na nagbibiro lang siya. Sabihin mo sa akin, ano ang susunod mong gagawin? Tanong niya. Maghahanap tayo ng ilang orthodox na pamamaraan para sanayin sa halip na magsanay ng mga diskarte sa mabilis na pagsubaybay. Oo. Maraming mga sinaunang puwersa sa kasalukuyan, kaya maaari tayong sumali sa alinman sa isa at magkaroon ng pagkakataon na makamit ang ating sarili. Hindi ito ang katapusan ng aming paglalakbay. Siguradong asenso pa tayo. Sinabi nila ang kanilang mga plano. Gayunpaman, wala sa kanila ang nagbanggit ng mga pangunahing pamamaraan ni Levi. Kung tutuusin, akala nila ay napakabagal. Walang gustong matuto ng isang bagay na hindi magdadala ng anumang mga pagpapabuti. Lalo na sa mabilis na panahon na ito kung saan maaari silang maiwan kahit isang minuto. Kung sanayin nila ang technique book na iyon, siguradong laos na sila. Kaya, walang binanggit ang mga pamamaraan ni Levi. Isang mapait na ngiti lang ang isinagot ni Levi dahil masyado silang hindi mapakali. Bagamat alam nilang hindi ang mga diskarte sa mabilis na pagsubaybay, gusto pa rin nilang dagdagan ang kanilang lakas sa pinakamabilis na panahon na posible. Ang mga pangunahing pamamaraan ay hindi angkop para sa kanila, para lamang sa mga nakakalimutan ang lahat ng iba pa at tumutok sa mga pangunahing pamamaraan ang magtatagumpay. Ang video na ito ay edited by Urban Storytelling. Kabanata 2500 at 20 Naiinip, noon, Ganoon din ang problema ni Levi. Nagpraktis siya ng napakaraming pamamaraan at umasa sa forbidden technique upang mailigtas ang kanyang buhay. Binalaan siya ng kanyang mentor na huwag gamitin ito, kaya pinabagal siya nito ng mahabang panahon. Ipinagpalagay ni Levi na ang forbidden technique ang kanyang trump card, na gagamitin lamang sa mga mapanganib na sitwasyon. Naapektuhan nito ang kanyang estado ng pag-iisip at ugali. Para sa kanya, ang forbidden technique ang pinakamakapangyarihang technique sa mundo. Actually, ang mentor niya ang nag-set up ng challenge para sa kanya. Kapag nakita niya ang lahat, iiwan niya ang lahat at tumuon sa pagsasanay sa pangunahing pamamaraan. Sa ganoong paraan, siya ang magiging pinakamalakas na manlalaban kailanman. Ngayon, kapwa nag-aapoy na demonyo at miya ang kanilang sarili sa pagsasanay nito. Bilang wanona, hindi mahilig makipagaway. Angkop din siyang matutunan ito. Ito ay nagtatrabaho sa kanila. Habang nag-eensayo sila, humihina ang kanilang mga aura. Ito ay talagang isang senyales na sila ay nagiging mas malakas. Sa kabilang banda, sinanay ito ng Asher Dragon sa mga akma at pagsisimula. Sa gitna ng pagsasanay, makikita niya ang isa pang pamamaraan at isipin kung ano ang pakiramdam na matutunan iyon. Ang kanyang isip ay kung saan-saan maliban sa pamamaraan halata namang wala siyang makikitang progress. Ang iba ay masyadong hindi mapakali sa pagsasanay ng pangunahing pamamaraan. Alam ni Levi na hindi nila ito kakabisaduhin kahit pilitin niya itong magsanay. Kung tutusin, hindi sila makapag-concentrate at makapag-focus sa isang teknik lang. Hindi pa ito ang oras para sanayin nila ang teknik, kaya kinailangan ni Levi na maghanap ng ibang teknik na babagay sa kanila. Oh, nakuha ko. Biglang nagliwanag ang mga mata ni Levi, dahil naisip na niya ang pinakamagandang solusyon. Hindi lamang sila, para sa lahat ay magagawa rin ito. Sige, mahahanap mo ang pamamaraan na pinakaangkop sa iyo. Hindi kita pipilitin na ay practice ang basic technique ko, Levi uttered. Nagsaya ang lahat, dahil hindi na nila kailangang magsanay ng iba pang mga pamamaraan ng palihim. Sa wakas, hindi na nila kailangang magtipto sa paligid ni Levi. Lumingon si Levi kay Asher Dragon at sinabing, Asher Dragon, hindi mo na kailangang magsanay mula ngayon. Sige at pumili ng anumang iba pang pamamaraan na gusto mo sa halip na maglagay ng isang aksyon bago ako. Hindi ko gusto kapag ginawa mo iyon. Tuwang-tuwa si Asher Dragon. Salamat, boss, bulalas niya. Hindi mo kailangang magpasalamat sa akin. Hindi ka nababagay sa basic technique ko, kaya hindi kita dapat pilitin na master ito. Ang sagot ni Levi. Masayang umalis ang lahat upang maghanap ng mga bagong pamamaraan. Hindi nagtagal, niyumanig sa mundo ang isang nakagugulat na paghahayag. Lumalabas na halos kalahati ng mga diskarte sa bagong panahon ay may parehong pinagmulan, at ang mga makabisado sa mga ito ay haharap sa wakas. Nagkagulo ang buong mundo ng malik ang impormasyon. Pagkatapos ng lahat, Kumalat ang balita kung paano nagduse si Zoe at ang natitira sa backlash matapos ma-master ang kani-kanilang mga diskarte. Sa makatuwid, ang lahat ay nagsimulang sumuko sa kanilang mga diskarte ng paisa-isa. Sa huli, karamihan sa kanila ay sumuko na maliban sa mga nakipagsapalaran. Syempre, ang ilan sa kanila ay hindi sumuko dahil hindi nila master ang mga diskarte sa kanilang buhay. Kaya, ang mga pamamaraan ay hindi nakakapinsala sa lahat at walang pinsala sa pagsasanay sa kanila. Gayunpaman, napakaraming tao ang sumuko sa kanilang mga diskarte, at naglagay ito ng isang damper sa plano ng Love of Gods. Nawalan sila ng maraming data. Madilim na emperador, siya yun. Iniligtas niya sila at inilabas ang impormasyon. Kumukulo sa galit si Mr. Sumagot si Lucifer, Mr. X. Maya Industries ang namamahala sa mga resulta. Ang Dark Emperor ay may kontrol sa kanila at alam ang katotohanan. Dapat mamatay si Dark Emperor. Sabihin mo kay Karsten na kumilos ka agad at patayin silang tatlo. Utos ni Mr. X. Hindi na siya makapaghintay at gusto niyang patayin sila. Ang video na ito ay edited by Urban Storytelling. Kabanata 2530. Hinahamon ang nangungunang tatlong sa Divine Leaderboard. Nagabala si Karsten sa mga susunod na araw sa pamamagitan ng pagsuso ng enerhiya at pagbuo ng ibang mga manlalaban. Lumalakas siya araw-araw. Balak niyang magtungo sa restricted area 76 para mas magkaroon ng lakas doon, dahil puno raw ng resources ang lugar. Kahit na ang isang random na bato doon ay magbibigay sa kanya ng isang napakalaking pagsabog ng enerhiya. Nais niyang maging mas malakas at makamit ang level 9 upang masipsip ang lahat ng nakikita. Bukod pa rito, ang isang level 9 ay maaaring sumipsap ng enerhiya ng ibang tao mula sa malayo. Kahit kalayo ang taong iyon, masususo niya ang taong iyon ng gaanong tuyo. Noon lang, nakatanggap ng order si Karsten. Well, kung sipsipin ko si Dark Emperor at ang dalawang iba pa na tuyo, madali kong makamit ang level 9, sabi niya. Kinuha ni Karsten si Levi bilang isang whetstone para makita niya ang pinakamataas na antas ng Divine Extraction Technique. Kinabukasan, aalis na si Kirin at iba pa para maghanap ng mga bagong teknik na dumating sina Queenie at Forlivia. Maghintay ka lang. Isang bagay na malaki ang iaanunsyo pagkaraan ng ilang araw, at ito ay nauugnay sa mga diskarte. Hindi mo na kailangang maghanap ngayon, declare ni Queenie. Iniangat ni Forlivia ang kanyang ulo. Oo, ang bawat tao ay dapat makakuha ng pinaka-orthodox na pamamaraan. Ito ay mas mahusay kaysa sa paghahanap ng isa sa iyong sarili. Kaya, maghintay na lang dito sa halip na maghanap sa paligid ng walang patutunguhan. Matatanggap mo ang mabuting balita sa lalong madaling panahon. Nang marinig iyon, nanatili silang nakatayo at naghihintay ng balita na ipahayag. paman, kaunti lang ang alam ni Nakwini at Forlivia tungkol dito, dahil hindi nila alam ang lahat ng kaayusan ni Levi. Ang malaking balitang ito ay bahagi ng plano ni Levi. Nang matyaga silang naghihintay, dumating ang nakababahalang balita. Mula nang si Karsten ay nire-rango sa ikaapat na rango sa Divine Leaderboard, nawala na siya sa hangin. Ang lahat ay lumayo sa kanya, dahil walang nakakaalam kung ano ang gusto niyang gawin. Ngayon, sa wakas ay ipinakita niya ang kanyang plano nagbigay si Karsten ng hamon sa tatlong nangunguna manlalaban ng Divine Leaderboard. Sa halip na hamanin ang alinman sa kanila, gusto niyang hamanin si Dark Emperor, Killfinger, at ang bagong master ng sinaunang Garrison Clan ng Sabay-Sabay. Gusto niyang makipaglaban sa tatlo sa isang labanan. Nagulat ang buong mundo nang ilabas ang balita. Para bang isang bomba ang ibinagsak sa mga tao. Ang kanilang mga isip ay nasa ganap na pagkagulo, dahil walang nakita sa pagdating na iyon. Ilang saglit lamang matapos maitatag ang Divine Leaderboard, may isang taong naging matapang na hamanin ang mga nangungunang tatlong manlalaban ng Divine Leaderboard. Siguradong baliw siya, lahat ay hindi napigil ang mapabuntong hininga. Kung tutuusin, masyadong nakakatakot na lumaban ng mag-isa laban sa tatlong mandirigma. Kung ibang tao, sinisigawan na siya ng lahat dahil sa pagmamalabas sa sarili niyang kapangyarihan. Gayunpaman, ito ay ibang bagay para kay Karsten ay masyadong malakas. Sinipsip niya ang isang daang libong mandirigma at apat na raang mandirigma ng Divine Leaderboard na tuyo. Hindi maisip ng isa kung gaano siya kalakas ngayon. Dahil malakas ang loob niyang hamanin ang nangunguna sa tatlo sa Divine Leaderboard, tiwala siya sa sarili niyang lakas. Ano man ang mangyayari, ito ay magiging isang hindi pa nagagawang labanan, ang pinaka hindi kapanipaniwala at makapangyarihang labanan sa kasaysayan. Hindi na hinintay ang lahat na magsisimula ang labanan. Hindi mahalaga kung sino ang nanalo o natalo dahil ang laban na ito ay masusulat sa kasaysayan. Ang labanan ay gaganapin sa tabi ng Hall of Gods sa World Summit. Nang mailabas ang balita, maraming tao ang sumugod sa World Summit ng walang pag-aalinlangan. Natatakot silang mawalan sila ng magagandang lugar para panoorin ang labanan kung darating sila ng huli. Ito ay isang pambihirang labanan na sinadya upang maisulat sa kasaysayan, isang minsan sa isang buhay na pagkakataon. At saka, kay Zui at sa iba pa, ito ang nag-aalala kay Dark Emperor. Walang paraan na mapalampas nila ang laban na ito. Sana hindi magpatalo si Master sa laban pero may posibilidad na manalo ang kalaban, dahil masyado siyang malakas. Oo, logically undefeatable ang divine extraction technique niya. Maliban na lang kung mas malakas si Dark Emperor kaysa sa kanya, o kung hindi ay masususop din siya. Kahit na ito ay isang labanan ng tatlo laban sa isa, hindi ito magiging madali upang talunin siya. Hindi nila maiwasang mag-alala sa kanya, lalo na si Zoe. Karsten, sino yon? biglang umalang ngaw ang boses ni Levi. Ang video na ito ay edited by Urban Storytelling. Kabanata 2531. Isang punch. Sa sinabi niya, lahat ay nagtawanan. Kung sin, si Levi lang ang hindi nakakaalam kung sino si Karsten. Siya ay mayabang gaya ng dati, nabubuhay sa sarili niyang mundo. Ito ay tila hindi isang masamang bagay, bagaman. Boss, hindi mo ba napagtanto na ang mga manlalaban ay lumalabas mula sa lahat ng dako mula nang ipahayag ang bagong Divine Leaderboard? Si Karsten ang pinakamalakas sa kanila. Siya ang tagapagmana ng Divine Extraction Technique. Kung ikukumpara sa Iron Golem Technique, ito ay Agad nilang ipinaliwanag kay Levi ang background ni Karsten na iniisip na magulo ang huli sa kanyang karanasan. Nakapagtataka, nanatiling kalmado si Levi. Nako, ikaapat siya sa Divine Leaderboard. Kung siya ang una, alam ko na siya. Sinasabi ni Levi na ang tatlong mandirigma ay ang kanyang mga kahalili na pagkakakilanlan, kaya kung pinalitan ni Karsten ang kanyang pwesto, alam na niya ito. Gayunpaman, inakala ng iba na minamaliit niya si Karsten. Boss, ikaapat siya sa Divine Leaderboard. Iba ito sa mga nakaraang ranggo. Siya ay mas malakas kaysa sa isang libong mandirigma mula sa nakaraan. Bukod dito, ang kanyang divine extraction technique ay nananatiling A. Eh. Misteryo sa atin. Sa katunayan, maaaring siya ang pinakamalakas na manlalaban na Rerango sa divine leaderboard at maaaring hindi matalo sa laban sa mga may tatlong manlalaban. Ang iba pang naruroon ay nagpahayag din ng kanilang mga alalahanin. Karamihan sa kanila ay may tiwala kay Karsten. Isa laban sa tatlo, tumawa si Levi. Isa laban sa tatlo, ako yung natalo ng 30,000 in one go. Ngayon, ito ay kabaligtaran. Wala siyang ideya na ang aking mga kahalili sa pagkakakilanlan ay ang naguunahang tatlo sa Divine Leaderboard. Natutuwa siyang gustong hamanin ni Karsten ang tatlo sa kanya ng sabay. Ito ang pinakamatapang na bagay na nagawa mo, Karsten. Gayunpaman, imbes na magalit ay napangiti si Levi. Napukaw nito ang kanyang interes. Pagkatapos ng mga Diyos sa Restricted Area 76, sa wakas ay may isa pang karapat dapat na maging kalaban niya. Ang kanyang pamamaraan ay kapantay ng Iron Golem Technique, at malapit na niyang maabot ang pinakamataas na antas. Nakakaintriga yan. Pagkatapos ng pagsipsip ng napakaraming tao, sana ay hindi niya ako bigon at hayaang masuntok ko siya kahit isang beses. Sa halip na maghagis ng dalawang suntok, Nasiyahan si Levi kung kaya niyang ihagis ang isa ng buong lakas. Sige, ito ay isang oo mula sa akin. Tuwang-tuwang sigaw niya. Ang ibig niyang sabihin ay pumayag siya sa hamon ni Karsten, ngunit ang kanyang biglaang anunsyo ay nagdulot ng pagkalito sa lahat. Ha? Oo para saan? Tanong ni Zoe, ibig sabihin, pupunta ako sa The World Summit kasama mo para makita mo kung ano ang tungkol kay Karsten, nagmamadaling paliwanag ni Levi. Oh, parang pumayag ka sa hamon ni Karsten, sabi ni Zoe. Pareho ang iniisip ng iba. Sige, umalis na tayo. Sa pamamagitan nito, sinimulan nila ang kanilang paglalakbay sa The World Summit. Hindi nagtagal, kumalat ang balita na parang apoy kung paano tinanggap ni Dark Emperor, Killfinger, at ng master ng sinaunang Garrison Clan ang hamon ni Karsten. Nagdulot ito ng matinding kaguluhan. Sabay-sabay, Nakahinga ng maluwag si na Karsten at Love of Gods dahil natatakot sila na ang tatlo ay tumanggi sa hamon. Inaabangan ng lahat ang laban. Ang mga pagkakakilanlan lamang ni Killfinger at ang bagong pinuno ng sinaunang angkan ng garrison ay sapat na upang pukawin ang pagkamausisa ng lahat. Kung sila ay darating sa oras na ito, ang kanilang pagkakakilanlan ay mabubunyag. Iyon din ang gustong makita ng Love of Gods. Kahit na mayroon silang impormasyon tungkol sa lahat, wala silang ideya kung sino ang pumili ng tatlong manlalaban sa Divine Leaderboard. Gusto talaga nilang malaman. Sa pagkakataong ito, hinamo na silang tatlo ni Karsten. Kung natalo siya, at least malalaman nila kung sino ang tatlong mandirigma. Hindi ito magiging malaking kawalan sa kanila. Hanggat may impormasyon ang love of God sa isang tao, madali nilang makokontrol ang taong iyon. Tanging ang hindi kilalang tao ay nananakot sa kanila. Ang World Summit ay agad na naging sentro ng atensyon, habang ang mga tao mula sa buong mundo ay nagmamadaling pumunta rito. Ang video na ito ay edited by Urban Storytelling. Kabanata 2532 Ang Labanan sa World Summit Mabilis na dumating si Levi at ang kanyang barkada para makakuha ng magandang lugar sa hilagang bahagi. Napakaganda ng view, dahil nakikita nila ang arena sa tabi ng Hall of Gods. Habang naghihintay ang lahat, naramdaman nila ang paninikip ng kanilang dibdib. Kailan ito magsisimula? Tanong ni Levi. Bukas, boss, nandito ang lahat para makakuha ng magandang pwesto. Siguro kung kailan darating sina Karsten at Dark Emperor. Hindi na ako makapaghintay na magsisimula ang labanan. Oo. Curious ako kung sino si Killfinger at ang pinuno ng sinaunang angkan ng Garrison. Nagsimula silang mag-usap ng may pananabik. Nanatili si Levi, dahil may ideya siya. Pero kailangan muna niyang makilala ng personal si Karsten para makita kung gaano kalakas ang binata. Hindi nagtagal, mas maraming tao ang nagtipon sa The World Summit. Ang ilan ay nakipag-away pa para makakuha ng mahusay na mga pwesto para sa kanilang sarili. Sa huli, libu-libong bangkay ang bumagsak sa lupa pagkatapos ng matinding labanan. Ang mas malalakas na nilalang o puwersa ay pumatay para makuha ang gusto nila. Ang iba ay tumingin sa isang walang malasakit na paraan, dahil sila ay ginagamit upang ito. Ito talaga ang mga panahon kung saan ang pinakamalakas lamang ang nabubuhay. Ang mga mahihina ay walang pagpipilian kundi ang magtiis na bugbugin o patayin ng mga katawa tawang dahilan anumang oras. Ito ay isang bagay na normal sa panahong ito. Si Levi at ang iba pa ay nakakuha ng magandang pwesto, kaya maraming tao ang nagtatangkang alisin ito sa kanila. Gayunpaman, nang makita ang mga tagalabas na iyon si Queenie at ang mga disipulo ng Dark Emperor na kasama nila, tumakas sila ng may takot. Kaya, walang nang ahas na hamanin sila. Di nagtagal, lumitaw ang ilang provisional combatant at fighters na nirerango sa Divine Leaderboard. Nandito sila para saksihan ang makasaysayang laban. Lumipas ang isang gabi, at dumating ang araw. Kinabukasan, unti-unting lumitaw ang malalaking kuha sa eksena, si Daxen, kilala rin bilang Divine Brigadier, Gabriel, Eustace, at iba pang malalakas na mandirigma mula sa buong bansa. Halos lahat ng nag-isang daang manlalaban ng Divine Leaderboard ay ipinakita. Walang sino man ang gugustuhin mawala ang pagkakataong masaksihan ang hindi kapani walang laban na ito. Yumigting ang kapaligiran habang lumilipas ang oras. Ang labanang ito ay nababahala sa hinaharap dahil maaari silang sumulong sa isang bagong panahon pagkatapos nito. Ang pinakamahalagang pangalan sa plaka nang ay nakataya. Magiging Dark Emperor pa rin ba ito o si Karsten ang hahalili sa lugar na iyon? Pagkatapos ng mahabang panahon, malapit na ang laban. Gayunpaman, wala sa apat na kalahok ang lumitaw sa paningin. Nakapuyong silang lahat, kinakabahan sa mangyayari. May sumigaw, nagdesisyon ba silang huwag lumabas dahil sa takot? Mayabang na deklara ni Zoe, huwag kang mag-alala. Dapat nandito si Master sa isang lugar. Marahil ay nakarating na siya dito kahapon. Hindi siya matatakot kay Karsten. Tama walang makakaisip kung gaano kalakas ang Dark Emperor. Siya ang pinakamisteryosong nilalang sa panahong ito. Dahil natalo niya si Daxan dati, hindi nakakagulat na siya ang nagtanong manlalaban sa Divine Leaderboard. Sa tingin ko mananalo siya sa laban. Kailangan lang nating makita kung gaano kalakas ang dalawa pang manlalaban. Ang mga manunood ay nasa sabik na nag-usap sa kanilang mga sarili. Dahil wala nang makita ang tatlo, iniisip nila kung tumanggi silang tatlo na nagpapakita dahil sa takot. Iba si Karsten sa ibang mga kalaban. Kaya niyang sumipsap ng tuyo kahit na hindi siya kasing lakas ng kanyang mga kalaban. Ito ay isang nakakatakot na kasanayan. Hindi na napigilan ni Levi na tumahol, kalokohan. Nandito na sila. Andito na ako, so ibig sabihin nandito na silang tatlo. Kahapon pa ako nandito. Hinihintay ko na lang na magpakita si Karsten. Ha, nandito sila. Imposible 'yon. Lahat ay napatingin sa paligid dahil sa pagtataka. May nagsabi, "Nako, normal lang kung hindi natin naramdaman ang pagdating nila dahil nasa god class sila." Tama si Levi. Tumango si Zoe at ang iba pa. Dapat nandito si Dark Emperor. Boom. Sa sandaling iyon, isang malakas at nakakatakot na aura ang bumalot sa buong arena nang inig ang world summit nang dumating ang isang snowstorm kung hindi dahil sa mga mandirigma na sapilitang pinipigilan ito ang mga avalanches ay nangyayari sa lahat ng dako nandito si Karsten. ang video na ito ay edited by Urban Storytelling kabanata 2533 masyadong mahina iba si Karsten. hindi na siya ang taong kilala ng lahat sa sandaling iyon talagang nakakatakot siya Napakalaki ng aura na ipinalabas niya, at parang masisira ang buong mundo. Para siyang nagliliyab na araw at tila imposibleng malapitan. Siya ay nag-browse ng walang pag-aalinlangan at mukhang isang nakakarelax na Diyos. Ang kanyang paninindigan ay nagbigay inspirasyon sa iba na sambahin siya, at ang ilan ay maaaring mapilitan pang lumuhad. Iyon ang nangyari sa kapangyarihan ng isang tao ay umabot sa rurok nito ang kanyang pinakasimpleng hakbang ay maaaring bumagsak sa mga bundok at magpatuyo ng mga ilog. Kanina, nag-aalala ako tungkol sa pagiging masyadong mapagmataas ni Karsten at mag-isa niyang hinahamon ang tatlong manlalaban sa Divine Leaderboard. Ngayon, sa tingin ko mayroon na siya kung ano ang kinakailangan. Tama ka, lalo tuloy akong kinikilig. Sabay-sabay niya silang tatlo gaano kalakas si Carsten kung makukuha niya ang lakas ng lahat ng may tatlong manlalaban sa Divine Leaderboard. Nang magpakita si Carsten, tumabi ang mga tao para gumawa ng paraan para sa kanya. Naging wild ang lahat, sobra na yan. Ganito ba ang mga bagay kapag naabot ng isa ang rurok ng Divine Extraction Technique? Napabuntong hininga si Daxen. Siya lang marahil ang tanging taong nabubuhay na nakasaksi sa pinakamataas na antas ng parehong divine extraction technique at iron golem technique. Masyado siyang malakas. Iyon ay hindi isang bagay na maaari naming harapin, at kami ay maubos kung kami ay lalaban sa kanya, sabi ni Gabriel at ng iba pa. Umiling si Eustace at itinuro, hindi, hindi pa niya naabot ang level 9 nanograms kanyang kakayahan, pero malapit na siya. Sa katunayan, ang kaunting pagunlad ay maaaring magtulak sa kanya upang maabot ang level 9. Nakakatakot siya gaya niya ngayon. Gaano kabaliw ang mga bagay kung maabot niya ang level 9? Umiling ang mga tao, ngunit si Daxon at ang iba ay palihim na tumatawa. Sayang naman ang napili niyang kalaban. Ilang oras lang ang inabot ng kanyang kalaban para makamit ang level 9 nanograms iron golem technique. Kung sumiklab ang labanan sa pagitan ng manlalaban na gumagamit ng level 9 Iron Golem technique at ng isa pang manlalaban na umabot sa level 9 Nanograms Divine Extraction technique, ang labanan ay magiging isang draw. Sa kasamaang palad, ang kanyang kalaban ay napakatalino na ang pag-aaral ng Iron Golem technique ay hindi naiiba sa paglalaro ng mga board game para sa kanya. Masyadong makapangyarihan si Carsten, at handa akong ihalal siya bilang makapangyarihang manlalaban sa mundo. Iyan ay may katuturan. Mananalo siya kahit tatlo laban sa isa ang labanan. Walang sino man ang makakalaban sa kanya sa one-on-one -on -one na labanan. Marami sa isang daang mandirigma sa Divine Leaderboard at bamantong hininga sa paghanga. Masyadong malakas si Karsten sa sandaling iyon. Kung sila ang lumalaban kay Karsten, tumakas na sila nang makita lang siya. Hindi tayo laban sa kanya at mauubos lang kung ganoon ka bahala ang isang isandaang mandirigma sa Divine Leaderboard, may isip ng isa kung ano ang nararamdaman ng iba. Gayunpaman, marami rin ang nasasabik sa nalalapit na laban. Ito ang magiging labanan ng siglo. How I wish na nandito na si Dark Emperor at ang iba pa. Ito ay tiyak na magiging isang di malilimutang labanan. Iyan ba ay isang bagay na dapat sabihin ng isang mapagmataas na manlalaban? His si Kirin at ang iba ay sumirit ng malakas. Medyo may kalayuan sila, ngunit ramdam pa rin nila ang matinding pressure. Pakiramdam nila ay kinukuha nila ang kanilang puwersa sa buhay. Masyadong malakas ang lalaking iyon. Ang bawat isa ay nagbahagi ng parehong kaisipan. Para bang isang hindi nakikitang bundok ang bumagsak sa kanila at ginawa silang isang malapot na bukol ng tinadtad na karne. Lalong naging mahirap para sa marami ang huminga. Nagsimula silang mag-alala, ngunit tila huli na para gawin ang anumang bagay, kaya pawis na pawis din sila. Hinanap sila ni Karsten kanina, ngunit nag-iisa silang nagsasanay noon, kaya hindi nila nagawang labanan si Karsten. Kung mayroon sila, malamang na naging bahagi sila ng lakas ni Karsten dahil tiyak na naubos na niya ang bawat isa sa kanila. Ang natitira na lang sana ay isang walang laman na balat. Si Wonona at ang iba pa ang mas nagulat. Kakakilala pa lang nila ni Karsten ilang linggo na ang nakalipas, at para siyang ordinaryong tao noon. Ngayon, napakalakas niya na para siyang Diyos. Masyadong marahas ang pagbabago. Sa palagay ko ang Divine Extraction Technique talaga ang pinakamabilis at pinakamabilis na paraan para lumakas. Ito ay gumagana ng mas mahusay kaysa sa bagong pamamaraan na ginagamit namin. Wow, nagsisimula na akong isipin na may putok siya sa aking paningin. Kanina, si Zui ay nagkaroon ng walang kamatayang pananalig sa lakas ng pakikipaglaban ni Dark Emperor at nadaman na parang walang paraan na si Karsten ay magiging kapareha. Nang makita niya si Karsten ay nagbago ang isip niya. Pero masyado siyang malakas. Isang shot. Ano ang pinagsasabi mo? Masyado siyang mahina. Isang boses ang biglang dumating sa pinakamahabang panahon. Ang video na ito ay edited by Urban Storytelling. Kabanata 2534 lubos na nabigo, lumingon ang lahat at nakita si Levi na nakatayo doon. Gayunpaman, sanay na marinig nila ang mga nakakabaliw na salita mula kay Levi. Ganyan lang siya magsalita, heck, it'd be weird if he really shot up. Si Levi ay hindi kailanman sumang-ayon sa sinuman. Gayunpaman, tinapan ni Zoe ang bibig ni Levi nang magsimula itong magsalita. Ako ang mahina, okay. Napakalakas niya kaya hinahamon niya ang nagtanong ng tatlong manlalaban sa Divine Leaderboard at hinihiling sa kanilang tatlo na labanan siya ng sabay-sabay. Nag-aalala si Zoe na baka marinig ng iba ang sinabi ni Levi. Kinabahan siya lalo na sa narinig ni Karsten. Magkakaproblema tayo kung magagalit si Karsten. Grabe, how dare he calling Carsten weak. Papayagan ko ang aking asawa na magreklamo tungkol sa lakas ng iba, ngunit hindi siya dapat magreklamo tungkol sa husay sa pakikipaglaban ni Karsten. Kung siya ay may mahina, kung gayon walang sino man sa Earth ang maituturing na isang malakas na manlalaban. Bakit hindi makita ng asawa ko kung gaano kalakas si Karsten? Jeez, I can't believe Levi actually called Karsten weak. Sa kasamaang palad, talagang nakita ni Levi si Karsten bilang isang mahina. Medyo na-disappoint siya. Well, actually, he's very disappointed. Natuwa si Levi nang una niyang marinig ang tungkol sa kung paano nakuha ni Karsten ang maraming lakas ng manlalaban at isang hindi kapanipani walang dami ng enerhiya. Gayunpaman, nadismaya siya kaagad pagkatapos niyang tingnan ng lumitaw ang huli. What the hell? Nakuha niya ang lakas ng mahigit isang daang libong lalaki, at wala siyang mahanap na malakas sa pulutong na iyon. Pag, bakit niya hinigop ang lakas ng mga walang kwentang iyon? sa tingin ba niya ay kaya niya akong hamanin ng ganoon lang. Maaaring nakuha niya ang lakas ng marami, ngunit bawat isa sa mga lalaking iyon ay basura. Maaaring mas mabuti kung ang punk na ito ay pumunta sa restricted area 76 at sumipsap ng lakas ng mga Diyos. Tiyak na magiging kalaban niya ako kung hinigup niya ang lahat ng lakas ng mga Diyos. Kung tutusin, baka pilitin pa niya akong ilabas lahat. Pero, seryoso, lalapit siya at hinahamon ako pagkatapos niyang masipsap ang lakas ng isang bungkos ng walang kwentang basura. Makikilala ni Levi ang lakas ni Karsten at aminin na ang huli ay mas malakas kaysa kina Gabriel at Daxon. Halos maabot ni Karsten ang pinakamataas na antas ng Divine Extraction Technique, at iyon ay magiging kalaban niya sa isang taong nakaabot sa pinakamataas na antas ng Iron Golem Technique. Pero wala pa siya, baka matuwa ako kung talagang naabot niya iyon. Dahil sa kalagayan ni Karsten noong panahong iyon, madaling malipol siya ni Levi. Sa katunayan, maaaring mas madaling makitungo si Levi kay Karsten kaysa sa mga Diyos. Si Karsten ay, higit sa lahat, kasing lakas ng isang medyo higit sa average na Diyos. Ni hindi niya kayang talunin ang mas makapangyarihan. Walang naramdaman si Levi kundi pagkabigo, lubos na pagkabigo. Talagang pinagsisihan niya ang paglalakbay ng isang araw nang mas maaga at naghihintay doon. Siya ay masaya na naghihintay sa pagdating ng isang mahusay na kalaban. At ito ang iginawad sa akin. Sa sobrang frustrated ni Levi ay gusto niyang tumalikod at umalis agad. Isang hamon. Ang mahinang-mahinang ito ay napakahina, ngunit sa palagay niya ay masusundan niya ang lahat ng tatlong avatar ko. Ay, walang katotohanan nakarating na si Karsten sa World Summit kung saan dapat magaganap ang laban sa pagitan ng challenger at ng record holder. Nasa likod niya ang kanyang mga kamay at umaktong parang mas magaling siya kaysa sa lahat. Lumingalinga siya sa paligid habang nagtanong, Dark Emperor, Killfinger, at ang bagong pinuno ng sinaunang Garrison Clan, nasaan kayong lahat? Ang paraan ng pagungol niya ay naging dahilan upang bumulong-bulong ang langit, at ang aura na kanyang pinalabas ay nanginginig sa lupa kaya marami ang nagsimulang samuka ng dugo. Sa kasamaang palad, walang tumugon sa kanyang mga salita. Hindi nagpakita si Dark Emperor at iba pa. Ito ay pin drop na katahimikan. Unti-unting nagbago ang ekspresyon ng mukha ni Zoe at ng iba pa. Hindi ba dapat may nandyan? Bakit walang nagpakita? Mayroon bang ilang mga hindi inaasahang pagbabago? Oy, nasaan ka? Hindi ba dapat nandito kayong tatlo? Hindi mo ba tinanggap ang hamon ko? Natuwa si Karsten at nagsimulang tumawa ng malakas. Ang kanyang misyon ay patayin silang tatlo, kaya kailangan niyang ipakita ang mga ito. Walang sumagot kahit na naisigaw na niya ang lahat ng iyon. Hahaha, wala pa ring mahanap, ha? Masyado ka bang manok para magpakita? Nagtaas ng boses si Karsten sa tingin mo ba ay natatakot ang tatlong gustong manlalaban sa Divine Leaderboard? Baka hindi pa sila pumunta dito. Pwede naman. Malamang na nag-iingat sila sa Divine Extraction Technique ni Karsten at pinapanatili nila ang distansya sa kabila ng kanilang lakas. No wonder hinamo ni Karsten silang tatlo ng sabay-sabay. Mayroon siyang kung ano ang kinakailangan upang gawin ang isang bagay na napakabaliw. Tingnan lamang kung paano ang mga bagay. Ang may tatlong manlalaban sa Divine Leaderboard ay masyadong natatakot na magpakita. Nagsimulang talakayin ang lahat ng bagay na iyon. Hindi kayang pabulaanan ni Zoe ang kanilang mga sinasabi, kahit na gusto niya. Paano kung ang aking amo ay talagang natatakot at nagtatago sa isang lugar? Oy, ang Dark Emperor ba at ang iba ay walang iba kundi mga duwag. Lumabas ka at kalabanan mo ako ngayon. Ang video na ito ay edited by Urban Storytelling. Kabanata 2535. Ano ang nakasulat sa batuplak? Nagsimulang manguyam si Karsten na parang wala ng bukas. Takot ka ba sa akin? Ha, nakakatuwa. Ang nangungunang tatlong manlalaban sa Divine Leaderboard ay masyadong natatakot na magpakita. Bakit mo pa ako tatanggapin kung takot kang ipaglaban ako? Lumabas ka na. Alam kong nandito ka. Hi, Asteg kung ayaw mo makipag -away. Ang kailangan mo lang gawin ay lumuhad at aminin ang iyong pagkatalo. Walang katapusang kotsa si Karsten, ngunit hindi nagpakita si Dark Emperor at iba pa. Tila walang anumang insulto o panunuya ang gagana. Sa palagay ko si Dark Emperor at ang iba pa ay nagpasya na lumayo. Marahil ang kanilang pagraranggo sa Divine Leaderboard ay hindi gaanong mahalaga sa kanila. Mas mahalaga ang buhay napabuntong hininga ang lahat. Si Carsten. gayon paman, ay medyo nawala. Nagdasal na siya sa tatlong lalaking hinamon niya ay nagpapakita sa lalong madaling panahon para mapatay niya silang lahat. Ano ang nangyayari? Wala ni isa sa kanila ang nagpakita. Maging ang mga tao mula sa Love of Gods ay nalito. Si Mr. X at ang kanyang mga kaibigan ay partikular na nabalisa tungkol sa sitwasyon. Kanina pa nila hinihintay ang sandaling iyon, at sigurado sila na kaya nilang sirain ang mga balakid sa kanilang landas. Gayunpaman, hindi ipinakita ang kanilang mga kalaban. Ano ang magagawa nila sa ilalim ng mga sitwasyong iyon? Nagpanik si Mr. X at iba pa. Nagwawala na rin si Karsten. Wala siyang choice kundi ang magbanta. Fine, kung hindi kayo sumipot na tatlo, sisirain ko na lang yung stone clock na may pangalan nyo. Tatapakan ko ang iyong mga pangalan at isumpa kita ng walang katapusan. Gusto ni Karsten na ipahiya ang mga lalaki hanggat maaari para maakit sila. Sa kasamaang palad, walang nagpakita. Iyon ay nang dumating ang naiinip na boses ni Levi mula sa karamihan. Aniya, tungkol saan ang pangkyapang na iyon? Lalabas lang ako para gumamit ng toilet. Hindi man lang napansin ng mga kaibigan at pamilya ni Levi na umalis siya sa karamihan ang mga hindi nakakakilala kay Levi ay hindi na siya pinapansin kaya siguradong hindi nila alam na wala siya. Kahit na pagkatapos ng lahat ng mapanuksong komantong iyon, walang ipinakita. Nabahala ang karamihan. Lalabas ba ang tatlong gustong manlalaban sa Divine Leaderboard? Iniinsulto na sila ni Karsten hanggang dito na lang kaya bakit hindi pa sila nagpakilala. Maging sina Daxon at Gabriel ay nag-aalala. Anong ginagawa ni Levi? hindi ba siya dapat magpakita at magpadala ng napakayabang na kalaban tulad ni Karsten diretso sa impyerno? Pagkatapos ng lahat, walang paraan na takot si Levi kay Karsten. Alam ng dalawang lalaki kung gaano kalakas si Levi. Dapat kapantay ni Levi si Karsten, kaya hindi na kailangang matakot ang dating. Dahil sa estilo ni Levi, ay papapin niya si Karsten sa lupa dahil sa pang-iinsulto sa sinuman sa kanyang mga avatar. Hindi ko maintindihan kung bakit wala nang makita si Levi, kahit na matapos siyang kutsain ni Karsten ng napakasakit. Ito ay talagang hindi kapanipaniwala. Ang lahat ay likas na lumingon kay Levi, ngunit wala na siya kahit saan. Saan siya nagpunta? Bakit siya umalis? Talaga bang tumakas siya? I mean, mukhang hindi niya hahaharapin ang challenger niya. Nagkatinginan ang mga tao at nagdasal na mahanap nila ang sagot. Gayunpaman, walang nagpakita. Nang makita iyon, natarante si Karsten. Walang magpapakita sa inyo ha. Okay, pagkatapos ay tatapakan ko ang iyong mga pangalan at ukit ng paunti-unti. Napakaduwag ninyong tatlo, galit na sigaw ni Karsten. Nagzip ang kanyang mga pigire sa pasukan ng Hall of Gods. Boom! Biglang tumalon si Karsten at tinungo ang tuktok ng stone clock. Hindi nagtagal ay nakarating na siya sa kanyang destinasyon. Nasa harapan niya ang tatlong pangalan na iyon, at ang mga mata nito ay sumakit sa kanyang mga mata. Gusto silang wasakin kaagad ni Karsten, ngunit higit pa riyan, gusto niyang ipakita ang kanyang mga kalaban. Boom! Sa huli, matatag siyang tumayo sa stone clock at sumigaw, bibigyan kita ng huling pagkakataon. Ipakita ang iyong sarili kaagad o ikaw ang magiging global laughing stop. Mayroon kang sampung segundo bago ko alisin ang iyong mga pangalan. Ito na ang iyong huling babala halika at kalabanan mo ako ngayon, kung hindi, haharap ka sa pangungot siya kahit saan ka magpunta. Ang layunin ni Karsten ay pilitin ang mga lalaki na nagpapakita, kaya hindi siya nagmamadaling umatake. Ito rin ang dahilan kung bakit niya ay stretch ang palabas hanggat maaari. Ang ideyang iyon ay kasabay ng intensyon ni Mr. Tatlo. Nagsimula ng magbilang si Karsten, ngunit biglang nalipat ang kanyang tingin, at napansin niyang may nakaukit sa likod ng stone plaque. Pangalan ba yan? Huminto si Karsten sa pagbibilang at pumunta upang tingnan ang plaka ng bato. Ga, gor, ano? Ang video na ito ay edited by Urban Storytelling. Kabanata 2536. Itigil ang pagsipsip ng basura. Tanging ang taong nakatayo sa plaka ng bato ang makakabasa ng nakaukit nito, ngunit walang sino man ang may hawak na gawin iyon. Sa katunayan, walang nang ahas si Carsten lang ang nakagawa noon bukod kay Levi. Pag-akyat niya doon, nalaman niya agad ang isang sikreto. Sinubukan niyang tingnan ng malapitan. Garrison, le. Isang boses ang dumating kay Karsten bago pa niya matapos basahin ang mga salitang nakaukit doon. Iyon ang nagtulak kay Karsten na umiwas kaagad at lumukso pababa mula sa stone plaque. Noon niya nakitang may nakatayo sa Hall of Gods. Si Death hindi iyon. Isa si Death Find sa kung saan man lalaban sa Divine Leaderboard, kaya may karapatan siyang pumunta doon. Napangiti si Karsten nang makitang nakatayo doon si Death Find. Binalak ng una na talunin si Death Find bago bumalik sa Stone plaque para tapusin ang pagbabasa ng pangalan na nakaukit sa likod ng Stone plaque. Mayroon akong lahat ng oras sa mundo para gawin iyon, gayon paman. A. Ah, kilala kita. Isa ka sa pinakamahuhusay na manlalaban ng Dark Emperor. Anong meron? Nandito ka ba para hamanin ako? Ninisya ni Karsten. Hindi naman. May tiwala ako, ngunit naiintindihan ko rin ang aking mga limitasyon at hindi kita matatalo. Ang tanging dahilan kung bakit ako na parito ay upang ihatid ang mensahe ng Dark Emperor sa iyo, sabi ni Death Dahil sa mga salitang iyon, nabaling ang atensyon ng lahat kay Death Isang mensahe mula sa Dark Emperor. Sige sabihin mo sa akin. I can't believe that coward is so scared na hindi man lang siya mismo lumapit at humarap sa akin. Natatakot ba siya sa akin? Tanong ni Karsten. Takot sa'yo. Hindi ka karapat dapat niyan, sagot ni Deathfind habang nakangisi. Malapit nang mawala ang galit ni Karsten nang iabot ni Deathfind ang isang kahon. Boom! Hindi pa tinanggap ni Karsten ang kahon, ngunit naramdaman na niya ang nakakatakot na enerhiya na nagmumula rito. Ito ay mas malakas kaysa sa anumang nakita ko. Ito ay isang daan, hindi, isang libong beses na mas malakas kaysa sa alinman sa mga Reg along ibinigay sa akin ng Love of Gods. Nako, nanginginig na si Karsten. Ang kanyang partikular na pamamaraan, ang Divine Extraction Technique, ay ginawa ito upang siya ay matugunan na sumipsep ng bawat pinagmumulan ng enerhiya na kanyang nadatnan. Ito ang pinakamalakas na pinagmumulan ng enerhiya na nakita ko. Nakurious ang lahat, ano ang ibinibigay ni Death Fiend kay Karsten, at bakit nasasabik ang huli tungkol dito? Parang wala sa karaniwan ang lahat. Ito ay isang kristal mula sa Restricted Area 76, at naglalaman ito ng hindi maisip na enerhiya. Ito ay tiyak na magbibigay sa iyo ng malaking tulong. Iniisip ni Dark Emperor na ikaw ay masyadong mahina para maging kalaban niya, kaya nais niyang makakuha ka ng mas dekalidad na enerhiya ang pagsipsip ng kapangyarihan ng basura ay isang pag-aaksaya lamang ng oras, at sa tingin niya ay napakahina ka sa iyong kasalukuyang estado, sabi ni Deathfin. Pagkatapos nito, idinagdag ni Deathfin, hinihiling niya sa iyo na sumipsip ng enerhiya sa kristal na ito sa lalong madaling panahon at palakasin ang iyong sarili. Nais din niyang ipaalam sa iyo na ang Sacred Organization ay magbubukas ng mga pinto sa Restricted Area 76 para sa iyo. Maraming mga kamangha-manghang itsura doon, at maaari mong makuha hanggat gusto mo. Si Karsten ay nalulunod na sa sarap noon. Dala niya ang kristal at natoksong maubos agad ang enerhiya. Sa enerhiyang tulad nito, makakalusot ako at maabot ang level 9 nanograms divine extraction technique. Ano ba, baka maabot ko pa ang tuktok ng level 9. Sa sandaling iyon, ang tanging naiisip ni Karsten ay tumawid at maabot ang level 9. Nakalimutan na niya ang lahat tungkol sa kanyang misyon na patayin ang tatlong mandirigma sa Divine Leaderboard. Pwede ko silang patayin mamaya. At saka, kung lalakas ako at umabot sa level 9, mas magiging madali para sa akin na patayin si Dark Emperor at iba pa. Okay, then let's postpone the fight. Lalabanan ko si Dark Emperor at iba pa kung maabsorb ko ang enerhiya sa kristal na ito at maabot ang level 9, sagot ni Karsten. Pagkatapos noon, Lumingon siya sa mga tao at nag-anunsyo, pareho kaming ni Dark Emperor na dapat asikasuhin, kaya ang laban ay ipagpaliban sa tatlong araw mamaya. Ang pangalawang Karsten ay natapos sa paggawa ng kanyang anunsyo, siya ay nagmamadaling pumunta sa Restricted Area 76. Sabik siyang sumipsap ng enerhiya mula sa kristal at tumaas sa level 9 nanograms divine extraction technique. Nakalimutan na niya ang lahat ng iba pa ang pangalan sa likod ng stone plaque ay hindi mahalaga sa kanya, gayon paman. Nakangiting umalis si Death Finn. Nataranta ang iba. Anong nangyayari? Bakit biglang ipinagpaliban ni Karsten ang laban? Anong nangyari? Ahem, ahem, bumalik si Levi mula sa kanyang paglalakbay sa banyo. Ang video na ito ay edited by Urban Storytelling. Kabanata 2537. Napakahina ni Karsten si Levi talaga ang nagpunta para iabot ang kristal kay Deathfin kanina. Masyadong mahina si Karsten, kaya ayaw ni Levi na magtungo ng personal para iabot sa huli ang regalo. Ang kristal talaga ang natira noong ginawa ni Levi ang God Crusher. Maaaring naglalaman lamang ito ng one-fifth ng orihinal nitong lakas, ngunit hindi pa rin maisip ang enerhiyang iyon. Nakita ni Levi kung gaano kasaya si Karsten nang makuha niya ang kristal na iyon nakalimutan ni Karsten ang lahat tungkol sa kanyang misyon pagkatapos matanggap ang kristal na iyon, at nangangahulugan iyon na naglalaman ito ng mas maraming enerhiya kaysa sa anumang nakita niya. Ito ay malamang na nalampasan ang kanyang wildest imagination. Iyon lang ang dahilan kung bakit siya nasa sabik nito. Para kay Levi, ang pananabik ni Carsten ay tanda ng kahinaan ng huli. Oo, naiinis si Levi sa kahinaan ni Carsten. Iyon ang dahilan kung bakit nais nang una nabigyan ng lakas ang huli at handa pa siyang buksan ang mga pinto sa restricted area 76. Ang lahat ng iyon ay para lamang tulungan si Karsten na lumakas ng mas mabilis at lumakas hanggang sa ma-maximize niya ang kanyang kapangyarihan. Noon lamang magiging interesado si Levi sa isang laban kay Karsten. Masyado siyang mahina kung hindi. I'll give him a boost para kahit papaano ay makayanan niya ang isang solong buong suntok mula sa akin. Ah, nakakalungkot ang pagiging undefeatable. Si Levi ay nangangailangan ng isang karapat dapat na kalaban, at ipagsapalaran niya ang lahat para palakasin ang kanyang kalaban. Ang una ay puspusan upang tulungan ang huli na maabot ang level 9 nanograms divine extraction technique. Walang nakaintindi kung gaano karaming pagsisikap ang ginawa ni Levi. Gustong gusto niya ng kalaban kaya pinaglalaroan niya ang kanyang utak para tulungang lumakas ang kanyang kalaban. Kaya lang, nagpasya siyang tumulong na palakasin si Karsten. Anong nangyayari? Nataranta ang lahat. Hindi nila naiintindihan ang nangyayari dahil nakatayo sila sa malayo para marinig ang usapan ni Deathfin kay Karsten. Kaya naman, hindi alam ng mga manunood ang nangyari at walang ideya kung bakit ganoon na lamang ang pananabik ni Karsten na umalis pagkatapos niyang ipahayag ang kanyang anunsyo. Gayunpaman, hindi lamang sila ang nalilito. Si Mr. Ex at ang iba pang miyembro ng Love of Gods ay sabik din na malaman kung ano ang nangyayari. Bakit ipinagpaliban ni Karsten ang laban, at bakit siya umalis? Walang katapusang nag-usap si Zoe at ang iba, at tila matindi ang kanilang debate. Anong pinag-uusapan nyo? Nagtataka ka ba kung bakit biglang umalis si Karsten? Tanong ni Levi. Oo, kami na. Alam mo ba kung bakit? Tanong ni Zoe Isley. Ngumisi si Levi at sumagot, Of course I do. Galit ang Dark Emperor sa kahinaan ni Karsten. Ha? Natigilan ang lahat? Galit sa kahinaan ni Karsten? Paanong mahina iyon? Nagulat ang lahat. Teka, hindi pwede yon. Kung si Dark Emperor ay lumabas at nagreklamo na si Karsten ay masyadong mahina, ang huli ay nawalan ng galit sa lugar. Bakit aalis si Karsten pagkatapos ng pagkadismaya ng ganoon? Hindi ito makatuwiran, sabi ni Floyd. Iyan ay dahil, sisigot na sana si Levi, ngunit mas mabilis si Deathfiend. Sinabi ng huli, iyon ay dahil gusto ni Dark Emperor na maging mas malakas si Karsten. Binigyan pa ng una ang huli ng isang kristal na may hindi kapanipani walang enerhiya sa loob nito at binuksan ang Restricted Area 76. Gusto ng Dark Emperor na patuloy na sumipsap ng enerhiya si Karsten at patuloy na lumaki hanggang sa maging pinakamakapangyarihan niyang sarili ang huli. Naunawaan ang lahat ng nangyayari pagkatapos ipaliwanag ni Death Fiend ang sitwasyon. Ah, kaya nagmadali si Karsten para lumakas. No wonder parang sabik na sabik siya kanina. Teka, nagagalit si Dark Emperor sa kahinaan ni Karsten. Nagsumika pa ang una para tulungan ang huli na magiging mas malakas. What the hell? Mayabang ba si Dark Emperor o masyado siyang kumpiyansa at talagang nakikita niya si Karsten bilang isang mahina? Siguro. May iba pa. Posibleng iniisip talaga ni Master na masyadong mahina si Karsten. Dagdag pa, ang tatlong mandirigma sa Divine Leaderboard ay sabay-sabay na umaatake, kaya hindi nakakagulat ang pakiramdam niya ay sila ay pambubuli sa kanya. Kaya siguro tinutulungan niya si Karsten na lumakas, ani Zoe. Oo, posible iyon. Walang nakakaalam kung gaano kalakas ang tatlong nangungunang manlalaban sa Divine Leaderboard. Dapat nilang makita si Karsten bilang walang iba kundi isang binata. Bukod dito, hahaharapin niya silang tatlo ng mag-isa. Kaya naman, iniisip nila na hindi masakit na tulungan siyang lumaki. Ipinapalagay ng karamihan na iyon ang nangyayari. Ah, sinong pakialam? Maghintay na lang tayo ng ilang araw. Kung lalakas si Karsten, mas magiging interesante ang laban. Totoo naman, ang laban ay parang masarap na alak, at habang tumatagal, mas maganda ang resulta. Nagpa siya ang karamihan na nananatili doon at maghintay. Hinihintay nila ang palabas na gaganapin sa loob ng ilang araw. Ham, tama na. Hintayin natin dito. Nakurious din ako. Nagpahinga si Levi sa silid sa loob ng pansamantalang kampo at may sabik na ekspresyon sa kanyang mukha. Talagang hinihiling niya na si Karsten ay magiging mas malakas at masira ang kanyang limitasyon baka tama na sabihin na mas excited si Levi kaysa sa lahat ng naroon. Ang video na ito ay edited by Urban Storytelling. Kabanata 2538. Nag-aalala sila, halos lahat ay nanatili pagkaalis ni Karsten. Naiintindihan iyon dahil may ibang uupo sa kanilang mga upuan sa sandaling umalis sila. Ang sumunod na nangyari ay ang walang katapusang pagtatalo at labanan. Ganyan ang mga bagay noong pinamunuan ng mga martial artist ang mundo. Samantala, nagsimulang matulog si Levi. Sinusubukan ni Zoe at ng iba pa na alamin ang mga isyo gamit ang kanilang sariling kakayahan sa pakikipaglaban habang naghihintay sa paparating na labanan. Hindi sila maaaring maging tulad ni Forlivia at bumuo ng kanyang sariling natatanging landas, pagkatapos ng lahat. Gusto talaga nilang malaman kung ano ang pinaplano ng Cardinal Hall. Bakit kami pinaghihintay ni Queenie dito? Sa love of gods. Sa wakas nalaman namin ang katotohanan, ipinagpaliban ni Mr. X. Karsten ang laban at umalis dahil Dark Emperor. Iniulat ni Lucifer ang lahat ng kanyang natuklasan kay Mr. X. Ano? Isang kristal na may enerhiyang lumalabas dito. That has got be something from restricted area 76, bulalas ni Mr. X sa pagtataka. Tumalon siya bigla. Oo, malamang ganoon. Higit pa riyan, binuksan ni Dark Emperor ang pinto sa restricted area 76 para kay Karsten. Ang huli ay maaaring sumipsap ng mas maraming enerhiya hanggat gusto niya, sagot ni Lucifer. Ha, nabaliw na ba si Dark Emperor? Wala pa akong nakilalang ganito. Tinulungan ang kanyang kaaway na maging mas malakas at binibigyan si Karsten ng isang kristal na napakahalaga. Anong nangyayari? Nakita ni Mr. X at ng iba pa na hindi ka Iyon ay hindi makatwiran, at wala sa mga iyon ang dapat mangyari, maliban kung si Dark Emperor ay nabaliw. Ang bulong-bulungan ay naisip ni Dark Emperor na si Karsten ay masyadong mahina, kaya gusto ng una na palakasin ang huli. Gusto ni Dark Emperor na maabot ni Karsten ang level 9 bago sila lumaban. Ganyan ang usap-usapan, at ang Dark Emperor ay inilarawan bilang isang taong hindi kapanipaniwala, sabi ni Lucifer. Kalokohan yan. Malakas si Dark Emperor, pero hindi siya baliw. pag ito, bakit may makakaisip ng mga paraan para tulungan ang kanyang kaaway na maging mas malakas? Iyon ay magiging mas mahirap para sa Dark Emperor na talunin si Karsten. Bigyan kita ng isang halimbawa. Isipin ang tungkol kay Levi Garrison sa kanyang kalakasan tiyak na mas malakas tayo kaysa sa kanya, ngunit may sino man sa atin na magsisikap na tulungan siyang maging mas malakas para labanan niya tayo. Tanong ni Mr. X. Napailing ang lahat, syempre hindi, hindi kami tanga. Si Levi ay hindi makakakuha ng kahit kaunting tulong mula sa amin. Gagamitin lang niya ang kanyang bagong lakas para salakayin tayo, at tayo ang magiging target niya. Tumanggong si Mr. X at tinuro, oo, Ganyan ang magiging reaksyon ng isang normal na tao. Sigurado akong si Dark Emperor ay hindi may kapansanan, 'di ba? Hindi pwede 'yon. Hindi siya magiging ganoon ka-powerful kung may retarded siya, sagot ng crowd. Nangangahulugan iyon na dapat may mali, sabi ni Mr. X. Sinimulan niyang pag-aralan ang sitwasyon at sinabi, "Ipagpalagay natin na talagang iniisip ni Dark Emperor na masyadong mahina si Karsten at gustong palakasin ang huli." Paano ang dalawa pang manlalaban sa Divine Leaderboard? Iniisip din ba nila na masyadong mahina si Karsten? Hindi sila nagpakita, kaya paano nalaman ng sino man kung ano ang nasa isip nila? Ang mga salita ni Mr. X ay nagpapaisip sa lahat tungkol sa sitwasyon mula sa ibang anggulo. Tama siya, si Killfinger at ang bagong pinuno ng sinaunang Garrison Clan ay wala dito. Maaari ba talagang magsalita si Dark Emperor para sa kanila? Hindi pwede. Hindi sila kailanman bumoto, kaya dapat may mali. Mr. X, naisip mo ba kung ano ang nangyayari? Tanong ni Lucifer. Kung ang dalawang iyon ay hindi nagpakita ngunit kahit papaano ay sumang-ayon sa kaayusan ng Dark Emperor, isa lang ang ibig sabihin nito. Natatakot sila. Ito ay hindi lamang Killfinger at ang pinuno ng sinaunang Garrison Clan, bagaman. Natatakot din si Dark Emperor. Alam nila kung gaano kakaiba at nakakatakot ang divine extraction technique, at alam nilang hindi nila kayang talunin si Karsten baka madrain pa sila, kaya nagtago sila at tumango. Nang marinig iyon ni Lucifer, nagtanong siya, ngunit hindi iyon nagpapaliwanag sa mga aksyon ng Dark Emperor. Bakit niya ibibigay kay Karsten ang kristal at buksan ang restricted area 76? Lumingon ang lahat kay Mr. X, isa lang ang paliwanag niyan. Ang Dark Emperor ay talagang sinusubukan na mantikilya si Karsten. Ang una ay nagbibigay ng mga regalo para makuha ang magandang panig ng huli. Nakita mo, ang kristal ay naglalaman ng isang nakakatakot na dami ng enerhiya, at karamihan ay makakaabsorb lamang ng iyong enerhiyang iyon. Ang Divine Extraction Technique ay iba, bagaman. Maaari nitong ganap na masipsap ang enerhiya sa kristal. Alam iyon ni Dark Emperor, kaya't ibinigay niya kay Karsten ang kristal. Ang katotohanan, gayon pa ay iba. Ang video na ito ay edited by Urban Storytelling. Kabanata 2539. Mas malakas ako ngayon. Habang nakikinig ang lahat, mas lalo silang na-curious. May nagtanong, eh ano ang katotohanan? Bueno si Dark Emperor ay nagbigay kay Karsten ng napakagandang regalo at binuksan niya ang mga pinto sa Restricted Area 76. Iyon ay magbibigay daan kay Karsten na lumakas at maging pinakamahusay sa sarili. Paano mapapatay ni Karsten si Dark Emperor at ang iba papagkatapos tumanggap ng mga mayayamang regalo? Sabi ni Mr. X. Napabuntong hininga ang lahat sa kanyang mga salita. Tama siya. Malaki ang utang ni Karsten sa kanila ngayon ang lahat ng pagsisikap ni Karsten para maabot ang level 8 nanograms divine extraction technique ay walang kabuluhan kumpara dito. Sa isang paraan, may utang si Karsten kay Dark Emperor. Ibig sabihin, mahihirapan si Karsten na patayin si Dark Emperor pagdating ng panahon. Sa ganoong paraan, ang nagnangalit na tunggalian sa pagitan nila ay madali nang neresolba. Nariyan din ang bahagi kung saan si Karsten ay madaling makalusot at maging ang kanyang pinakamahusay na sarili pagkatapos niyang ma-absorb ang enerhiya sa restricted area 76. Siya ay nararapat na maging numero uno sa Divine Leaderboard at madaig niya si Dark Emperor at iba pa, pa. Gayunpaman, hindi mapapahiya si Dark Emperor at ang kanyang mga kaibigan dahil nagambag sila sa lakas ni Karsten. Sa ilang paraan, sila ang magiging master na tumulong kay Karsten na umangat sa tuktok. Ah, naiintindihan ko na. Magiging iba pa ito sa pagkatalo. Wala silang dahilan para lumaban. Ang Dark Emperor at ang kanyang mga kaibigan ay may karapatang bumaba sa pwesto at hayaan si Karsten na maging tapang manlalaban sa Divine Leaderboard, bulalas ni Lucifer. Oo, ganyan talaga. Ang Dark Emperor ay gumawa ng napakadiskarteng hakbang nilusaw niya ang isang salungatan at nagligtas ng tatlong buhay habang pinapanatiling buo ang kanilang reputasyon. Ha, ngayon isa na itong kusong galaw. Sabi ni Mr. X bago siya idinagdag, I bet Dark Emperor at ang kanyang mga kaibigan ay hindi pa rin magpapakita pagkatapos ng tatlong araw. Oo, sa tingin ko iyon ang mangyayari. Tumango ang lahat bilang pagsangayon. Pero nag-aalala ako kay Karsten. Paano kung ang lahat ng mga Reg Along iyon ay lamambot sa kanya at maging dahilan upang magpakita siya ng awa kay Dark Emperor at sa iba pa? Iniisip ko rin kung magpapatuloy ba si Karsten sa pagsunod sa amin pagkatapos niyang marating ang level 9, sabi ni Mr. X na hindi napigil ang mapabuntong hininga. Totoo naman, ah, ang punk na iyon ay nakapasok na sa restricted area 76 at pinutol ang lahat ng komunikasyon sa amin nakakadismaya na hindi natin may padala ang ating mga tauhan sa lugar na iyon, galit na galit na bulong ni Lucifer. Hintayin natin, kung mabibigo siyang patayin si Dark Emperor at ang iba pa, kung gayon siya ay magiging isang basura sa atin. Binoo namin siya, at maaari naming sirain kung kailan namin gusto, sagot ni Mr. X, ang kanyang mga mata ay kumikinang na may bakas ng pagpatay sa layunin. Nagtawanan si Lucifer at ang kanyang mga kaibigan. Ang lakas ni Karsten ay maaaring tila walang katapusan sa lahat, ngunit hindi mahalaga kung gaano siya kalakas. Ang Love of Gods ay palaging magagawang patayin siya. Ipinakita nito kung gaano Katie ang Love of Gods. Ang isa pang chismis ay ibinahagi sa buong mundo. Talagang takot daw kay Karsten si Dark Emperor at iba pa. Nagsimulang suriin ang karamihan ang sitwasyon. Habang pinag-iisipan nila ito, mas may katuturan ito. Mukhang sinusubukan ni Dark Emperor na lagyan ng butter si Karsten. Iyon ang kaisipang tumatakbo sa isipan ng lahat. Si Karsten ay nawala sa kanyang sariling paraiso sa oras na iyon at sumisipsip ng enerhiya na parang walang bukas. Sa kanyang sorpresa, ang enerhiya sa loob ng kristal ay nanatiling pare-pareho, kahit na parang baliw niya itong inuubos. Parang ilang patak lang ang naiinom niya mula sa karagatan. Habang hinihigop ni Karsten ang kristal, lalo siyang nasa sabik. Holy moly, ano kaya ang mangyayari sa akin kung ay absorb ko ang lahat ng ito? Ipinagpatuloy ni Karsten ang pagsipsip ng enerhiya na parang nagugutom na tao sa isang buffet. Basag, basag, pinuno ng kidlat ang madilim na kalangitan bilang hudyat ng pagsilang ng isang napakalakas na manlalaban. sumitsep absorb mo lahat. Boom! Nagtagal ito, ngunit kalaunan ay naabot ni Karsten ang level 9 nanograms divine extraction technique. Sinipsip niya ang bawat joule ng enerhiya mula sa hangin at lupa. Sa isang paraan, ang kanyang katawan ay parang black hole, at lahat ng enerhiya sa restricted area 76 na ay umiikot papunta sa kanya. Kahit na ang enerhiya mula sa mga nakikita na milya-milya ang layo ay nakuha. Iyon ang kapangyarihan ng Level 9 Divine Extraction Technique. Si Karsten ay patuloy na sumisipsip ng enerhiya upang patatagin ang kanyang paninindigan at Master Level 9. Lumilipad ang oras. Sa wakas, lumipas ang tatlong araw. Biglang iminulat ni Karsten ang kanyang mga mata, at ang mga matang iyon ay kumikinang sa napakalakas na kapangyarihan. Naabot niya ang isang bagong antas ng kapangyarihan. Ako ay mas malakas kaysa dati, at narito ako. Ang video na ito ay edited by Urban Storytelling. Kabanata 2500 at apat na Ang pakiramdam ng maging isang Diyos. Naramdaman ni Karsten ang isang halatang pagbabago sa kanya pagkatapos niyang maabot ang level 9. Para bang nasa ilalim ng kanyang mga paa ang lahat, at nakita niya ang lahat na walang iba kundi mga uod. Pakiramdam ko ay may kontrol ako sa buong mundo. Iyon ang pakiramdam ng pagiging isang Diyos. Ito ang parehong sensasyon na naranasan ng mga Diyos sa Restricted Area 76. Masyado silang malakas, at lumikha ito ng ilusyon na sila ay mga banal na nilalang na naninirahan kasama ng mga mortal. Iyon ang naramdaman ni Karsten sa sandaling iyon. Hindi na siya interesado kay Dark Emperor at sa iba pa. Bago mag-power up, gusto niyang hamanin ang kanyang sarili, ngunit ang pag-abot sa level 9 ay nagparamdam sa kanya na parang tatlong langgam ang kanyang haharapin. Nawala ang lahat ng sigasig at hilig. Nakipag-ugnayan kaagad ang Love of Gods kay Karsten pagkatapos umalis ng huli sa restricted area 76. Iginiit ng una na si Karsten ay hindi dapat pakialaman ng mga sosyal na pahiwatig at dapat patayin si Dark Emperor at iba pa sa kabila ng kanilang mapagbigay na mga regalo. Sagot ni Karsten, huwag kang mag-alala. Haharapin ko silang tatlo ang kanilang dugo ay hudyat ng pagsilang ng aking bagong natatagpuang kapangyarihan, at gagawa ako ng isang ritual mula rito. Ako ay lumitaw na isang bagong tao, at kailangan kong pumatay ng ilan. Mga tao para ipagdiwang ang okasyon. Nakahinga ng maluwag ang love of gods matapos marinig ang positibong tugon ni Karsten. Iyon ay magliligtas sa kanila ng problema sa paglilinis ng kalat. Dahan daw ang lumayo si Karsten. Mahigpit niyang hinawakan sa kamay ang kristal at bamantong hininga habang sinasabing, ano ito? Ang enerhiya na nilalaman nito ay napakahusay. Nakaabsorb lang ako ng isang kapat ng enerhiya nito kahit na nagsusumikap ako nitong nakaraang tatlong araw. Magtatagal pa ako bago ko matapos ang lahat ng nasa loob nito. Ang balita ng Karsten na umalis sa restricted area 76 na ay ibinahagi kahit saan. Ang buong mundo ay muling nagsaya, at ang focus ay halos sa World Summit. Natuwa ang lahat, at nabuhayan ang kanilang espiritu. Nagdulot iyon ng kaguluhan at nagising si Levi. Anong mali? May nangyari ba? Tanong ni Levi. Lumabas si Karsten sa restricted area 76, at ang sabi-sabi ay naabot na niya ang level 9 nanograms divine extraction technique, sagot ni Zoe. Ang nakakainis, Iniisip ng lahat na si Karsten lang ang binigay ng amo ko na kristal na iyon para mantikilya si Karsten. Natatakot daw ang amo ko at gustong mahirapan si Karsten sa pag-atake, dagdag ni Zoe. Alam mo, I actually think that makes sense. Bakit may tutulong pa sa kanilang kaaway na magiging mas malakas? Ito ay higit pa sa isang friendly boost. Tama na yan. Malakas ang Dark Emperor, pero sa tingin ko hindi siya ganoon kalakas. Oo, malamang na natatakot siya kay Karsten at moko siya sa huli. Si Kirin at ang iba ay nagbahagi ng kanilang mga opinyon sa bagay na ito. Si Zui ang disipulo, ngunit hindi rin niya may pagtanggol ang kanyang amo. Oh, Paulis, hindi kayang takutin ni Karsten ang sinuman. Halika tulungan mo akong bumangon. Gusto kong makita kung gaano siya nag-improve, ani Levi. Nagsisimula na siyang ma-excite kung naabsorb ni Karsten ang lahat ng enerhiya sa kristal at ang mga nakikita sa Restricted Area anim, ang kanyang Divine Extraction Technique ay dapat na nasa pinakamalaking. Iyon ay halos kapantay ng Level 9 Nanograms Iron Golem Technique, at iyon man ay magdudulot ng interes kay Levi. Kaya naman excited si Levi. Sinasabi ng lahat na si Dark Emperor at ang kanyang mga kaibigan ay natatakot pa rin at magpapatuloy sa pagyuko sa dilim. Sa totoo lang, sangayon ako sa mga pahayag nila. Hindi na magpapakita si Dark Emperor at ang iba pa at ilalagay si Karsten sa tuktok ng Divine Leaderboard ng walang laban. Sa ganoong paraan, lahat ay maaaring umalis ng hindi nasaktan. Nagsimulang talakayin ang lahat ng bagay na iyon. Pero hindi sila pinansin ni Levi. Paimpol siyang lumabas ng kwarto. Magulo na ang lahat sa labas ng kwarto. Papalapit na rin si Karsten sa lugar. Pinipigilan niya ang kanyang aura, at hindi na ito nakakatakot gaya ng kanina. Gayunpaman, ang kanyang poster ay nagmungkahi na siya ay mas malakas. Siya ay talagang lumaki ng gusto. Para siyang nagbago sa ibang tao. Ang kapangyarihan mula sa level 8 nanograms divine extraction technique ay ganap na naiiba sa level 9 nanograms parehong technique. Sa sandaling iyon, si Karsten ay itinuturing na isang bihasang manlalaban. Nakita niya ang lahat bilang isang mas mababang nilalang. Ham. Pinipigilan ni Karsten ang kanyang aura, ngunit nararamdaman pa rin ng lahat ang pressure. Ito ay halos kasing lakas ng pressure na naramdaman nilang tatlong araw na ang nakakaraan, at ito ay napakalaki na ang ilan ay nahihirapang huminga. Para bang naging black hole si Karsten, at ang presensya niya lang ay nagbabantang sisipsipin ang kaluluwa ng mga manunood. Nakaramdam sila ng hilig na lumakad pasulong. Dahil doon ay biglang nagbago ang ekspresyon nila, at pinagpawisan sila ng kaba. Talagang tinakot sila ni Karsten. Napuno ng pagtataka ang lugar. Yun lang, yun lang ang kaya mo. Isang lalaking may iba't ibang opinyon ang nag-isip.